Sir Nonoy Locsin, si EVP as in Concurrent Station Manager Glenn J. Barcelon, siyempre sa pangarang kasamuyang Vice President for Network Programming si Henry Maceda, samuyang News Director Mar Dela, kan samuyang admin yaon dyan si Madam Shirley Delumen, si Madam Muriel, sa pangarang kang news team sa pangenot ni Chief Reporter Compadreng Jimmy Nasalita, kasabay dyan si Pading Alar Mario, Pading Jomar Bien, Joshua Bino, Karen Nicole Ala, sa mobil sa Manibela si Henry Mata. Sa technical control, ang kapartner ko ngunyan si Pading Nal Baldo. Siyempre sa pangenot yan, kasamuyang Chief Tech si Ramir Tanay. Kasabay man si Tata Nems Flora June Napoles. Sa newsroom, Sinda Angel Mustaza, Jen Matthew Balyaran, Mary Joy Jaresco. Sa production center si Madam Jia Leron. Siyempre sa samuyang social media platform kasabay dyan Jimos Barrios, pati na po ang tropa kang newsroom as in production. Sa IT, Jerome Nico Martinez. Sa samuya pong broadcast dyan worldwide, netwide, DCGB News Online, as in sa DCGB News Online, DCGB sa Liga sa YouTube, DCGB Legazpi City, Philippines. Ako pan sa Indong mga kairibanan, ngunyan pong palistaon, monitoring mode, sagod kitang pag-abot kan bagong taon, ngunyan pong petsa 31, pati na ang pag sangli sa Enero 1, 2025. Ako po si Pio Fernandez. Good evening, Happy New Year. Let's burn the roof, and then we'll do it again. Let's do it, let's do it, let's do it, let's do it, and do it, and do it. Let's live it up and do it, and do it. Kumusta lamang tabi kamo dyan na mga nag-antabay both sa AM band as in sa sabuyang broadcast sa internet, worldwide, netwide. Tonight's gonna be a So gusto dyan na magpaabot kan sa indang mga mensahe tabi mga mabati as in iba pa. Pwede ka mo sa sakuyang messenger account, hanapon lang nindo Pio Fernandez as in sa cellphone 0942-670-1195 0942-610 okay 0942-670-1195 sa smart, and then sa Globe 0966-0730-115. Maray na banggi an advance Happy New Year kay Kagawad Kapwad Kuing Espejo. good night. That tonight's gonna be a good night. Feel it. That tonight's gonna be Kung igwa ka mo dyan ni macaroni salad, pwede man pading nal. Bako sa na mensahe, pwede man siguro macaroni salad kung igwa. that's the night. Let's live it up. Kumusta sa tuyang mga kapwa trabahador na naka-duty pag-araw kaning panahon? Mga security guards pading nal. Oy, mga security guards sa mga kamutabi nakapwesto, mabuhay ka mo. Mga pulis, militar nakasarabay-sabay mi sa pag-monitor kan sitwasyon. Diretso sa tuyang trabaho, obligasyon, responsibilidad. Fill up my cup. Mazel tov. Look at her dancing. Just take it off. Let's paint the town. We'll shut it down. Let's burn the roof, and then we'll do it again. Let's do it. Let's do it. Let's do it. Let's do it. And do it. And do it. Let's live it up and do it. Oy, si Sir Joe na kunyan, si Sir Jonathan sa Dueste ng kan Albay Electric Cooperative.
Maray na bang itabi sa imo sir as in Happy New Year sa Gabos diyan sa Indo. Tonight's gonna be a good, good night. I feel it. That tonight's gonna be a good night. That tonight's gonna be a good night. That tonight's gonna be a good, good night. I feel it. That tonight. Igwaman tabi ako sa Viber, so igwang Viber account diyan. Hanapon lang nindo Pio Fernandez. That tonight's gonna So nakaaran tabay-tabi dyan sa internet broadcast me worldwide netwide. Maray na banggi and Happy New Year hali digdi sa Pilipinas. Paki-share na lang tabi nindo ano. Ansa mo yang broadcast tanganing dakul sa tuyang mapaabutan nin informasyon dyan sa inman na partikan kinaban. tonight's the night. Let's live it up. I got my mom Pwede ka mo dyan magpaabot nin kunya nin informasyon. out of Smith. Mensahe tabi ano. Like, oh my God, jump out that sofa. Let's kick it off. I know that we'll have a ball if we get down and go out and just lose it all. I feel stressed out, I wanna let it go. Let's go way out, spaced out, and losing all control. Fill up my cup, Mazel tov. Look at her dancing, just take it off. Let's paint the town, we'll shut it down. Let's burn the roof, And then we'll do it again. let's do it Kompleto na so mga bilog nindong prutas. and do it. So iba ni binugtak managad bilog sujin pinuno sa lamesa. That tonight's gonna Sarong taon ka mukha ning kaiinom. Tabi ano. that tonight Okay man yan. Tabi na magburog ta kita nin mga arog kayo na bagay dyan sa lamesa. At least ang pagkaaga may matitimo-timo ano. that tonight Pero kaipuhan tag maghigos asin padagos na makimaherak sa mahal na Diyos ha. Happy New Year kay kagawad Alex Hau kan Legazpi City. good night. That tonight Happy New Year man sa mga amigo niya to dyan kay Sir Ato Lim sa Petron Tapgas Gasul sa Daraga. Ki Sir Popoy Balmes kan JRB Calibration. that tonight's gonna be a good, good night. Tonight's the night. Let's live it up. So mga may kaipuhanan dyan ng baterya. Smash it. Like Pwede ka mo dyan. Sir Popoy Balmes, baterya, goma, sin iba pa. I know the JRB, ball if we Calibration and Battery Shop, Tire Shop. all. I feel stressed out, I wanna let it go. Let's go way out, spaced out, and losing all control. fill up my cup. Mazel tov. Look at her dancing. Just take it off. Let's paint the town. We'll shut it down. Let's burn the roof. And then we'll do it again. Let's do it. Let's do it. Let's do it. Let's do it. And do it. And do it. Let's live it up. And do it. And do it. And do it. So igwa dyan yung mga New Year's resolution. Let's do it. Cause I got Tandaan na nindo yan. Buda, utubon. It's gonna be a good night. That tonight's gonna be a good night. That tonight's gonna be a good, good night. I feel it. That tonight's gonna be a good night. That tonight's gonna be a good night. That tonight's gonna be a good, good night. I feel tonight's the night. Hey, let's live it up. Let's live it up. I got my money. Hey, let's spin it up. Let's spin it up. Go out and smash it. Smash it. Like oh my god. Like oh my god. Jump out that sofa. Come on. Let's get off. Fill up my cup. Drink. Mazel tov. Look at her dancing. Move it, move Just it. take it off. Let's paint the town. Puso mga nagmamamam dyan tabi ha, magtada nin pang uli. Let's do it. Dahil masyado makasagad, lalo na sumagmamaneho. Yan, Let's live it. likay-likay sa natabi. Pag palis taon baga, gulpian mga aksidenteng nangyari. Basado dyan sa record nga ni ka na DOH. So mga pilodara sa ospital,
mga road accident injuries, pati na po sa record kan pulisya, kadaklan mga nakainom, lalo tangon niya nagulpian mga It's gonna be pungsyonan. Sige, nasa linya. Haramon tang inisyal na bungkaras kan istorya dyan sa luwas. Sitwasyon sa palibot. Dumang kita sa tercer distrito kan Albay. May darang informasyon ang samuyang chief reporter si kumpadreng Jimmy Nasalita. Pading Jimmy, marhay na Banggi, Happy New Year. Go ahead. Yes, salamat pade. Maray na Banggi. Happy New Year tabi pade. Nagkapirang oras na sinampigalat-alat niya to pero sa ngunyan, itong sa mga naobserbaran niya to kasabago na nagbarakal ki mga manlaylay na klasinin na paputok kasob now dahil papasaro-saro pa sa natabi pade. Ano gana kay ni dyan mga bago mag-alas 12 sa kay tububuruhi na mga paputok na ito. And sa ngunyan, digdi sa luwas, pag-obserbar niya to sa kalangitan na haros paborable na sitwasyon dahil ki banag ki dampog o kaya bagsak ki uran kaya nakulang kumbaga kaurugmahan talaga hiling mo tabi pa di sa luwas ng alingaw-ngawaan mga video, okay? Yan. Oo, karo-karanta, pang pamilya, pang barkada, tapos paborito mo, iyon na. Ako gani, nakatagay ng katagay na ako. Kaipuhan. Namin ka. Kaipuhan na ng agwa. Yan. Pero, Yan. kwan lang kita, may reservation ta. Kuning kaso iguanin rimalaso, tugpatulos. Pero ako ngunyan pas kumpadre ta, nadali na naman sualunan ta. Iyon na nga ni iya. Iyon na pa. Natatabigan turo talubo kaya kan kaya wasa kaya kan tanom kaning kwan talunan. Ako bagay man. Oh, maray na Banggi pala dyan kay sa pamilya ni Madam Rose Grajeda. Yan, sa Kamalig. Ayun, nakamonitor. Nagdadarangog ito tapos so mga paradangog tapad dyan na iba sa Kamalig tabi. Oo, sa Kamalig. Pasalamatan ko pala si Prima, si Denise. Nasalita Mercenario. Oho. Agom ni Engineer Mier. Oho. Iyan ang the only lady, ha? Si Denise. Dapat ako niya kita, tul kita. The only lady. Bakong the first lady. Ay, Kung may first, kung may first, may second. Pinadara na ko kikuan sarong nigong ano na podcast so 31 na pagka garisi manibang kulor na maluto baga itong so puto puto Kutsinta. maluto na may nasa taho na manok so bilog-bilog tunay na manok ay tunay na manok so karning manok na kuana ready to eat na. Nahiling muna. Masira mo. Puro bit-bit ko baga. Do manali sa simbahan kan ginubatan ka sa bago. Thank you so much na Primay. Tapos Primo ko ini si Engineer Mer Scenario. Diyan man yan nag-board. Halo yan ang nag-star dyan. Sa estada ko, Pading Jimmy. Pipa duman nga niya ako. Uto siya sa itaas kan bukas mo niyan. Set lamang niya ako. May kuwan pa kami. May coverage pa. Patugunin na. Makaabot man digdi sa DCGB yan sa Romigo naan. Na bilog-bilog na maluto. Kasi at itugo niyan. Ano rin dyan. Tayo iba tayo kaduma. Sa bulod-bulod. Sige. Anyway, tabi pa rin. So, ngunya, nasa monitoring kita and kasabago, kauron po niya to si tampig monitor niya to so si Pina Belmonte Duran na District Hospital. Digdi sa tuburan sa siyudad ka na Ligaw. As of 5 p.m. kasabago, negative pa kung anong rimalaso, darakan mga paputok and naglalaw si Dr. Dominador Concepcion, ang chief doctor kaning hospital digdi sa 3rd district na sana dahil maputukan, dahil makulugan, dahil malugadan ngunya na
nagdadangadangkan pagsabat ka na bagong taon. Ready sigun kay Dr. Concepcion. Ready ang mga doktor, 4 na doktor na nakadestino niya na pagkabanggi. Iyo. Plus mga nurse and igwasindanin na anesthesia, pantahi, bulong. Imay na ron mapading pati bunay na apira so yellow. Oho. Putian sana. Igwa na sina dumaan. Ready na sinasukaputian sana. Ako na igwa na yan yung nakatumar na aki ni Watose. Iyo pala ng pangbulong. Iyon ang antidote ka yan. Oo. Yan. Ipapainuman sa imo, tanganing iwa-wa mo. Yan. Kailing sa ko yan, sa mga bunay na kailira duman sa may kwan, sa emergency room. Iyo. Oo. So, iyon yan. Maski preparado, pero yan, pipa-anticipar ang mga tao. Kung po pwede, disikanar dahil na para paputugan mga delikadong pwedeng makalugad sa side ng mga kamutabi. Pare. Ano daw kumpadring Jimmy, kung bagon kan gobyerno, Departamento de Salud, an approach, day na magparapaluwas na ready na kami unin na sa mga injeksyon, pamputol, kundi day sa mga doktor unag uruli, dayng nurse, bahala ka mo sa buhay nindo bako. Iyon na nga ni an sinabi ko kaso bago kan sa mga nurse. Nagpraurulog sa mga nurse. Iyo baga. Mabalga nga kita duman sa kamandukan di OH. Day magtaram sa daday, unisan na kami ordinaryo. Day kan day mga ready bahala ka mo. Wara bulong, wara nga anesthesia. Yan. Pero, dahil, mantaman iba-iba man ang pagtubod tabi pa sa maski nga ni grabing kampanya, programa kan nag-gobyerno, mga ahensya kan gobyerno na dahil na mag-patronize sa kaining mga paputok. At mahala ka sa bago pag-report ko sa imo, talagang daraw, pigwa, nakulagwa paparakal kan na mga paputok digdi sa mga designated area sa anday talagang zero wara ki mabakal kang paputok ligaw Ay talagang ligaw na naturo niya to so the chief of police wara man pinirmit tinawanin permit sa lokal na gobyerno na magpabakal. Wara negosyong paputok sa ligaw kuning kaso igwa manin paputok duman binakalian sa luwas kan ligaw. Yan. Talagang pinagpanindugan duman sa ligaw. Okay, sige. Sa ibang munisipyo, yan talagang lantan. Iguanin baraka mga negosyo, nagbabarakal kan mga paputok. So anyway, yan ang una tabi pa sa to yung mga dagdag na informasyon and padagos kita sa pag-monitor digdi sa Kuyang Area of Responsibility, digdi sa Kamalig, digdi sa 3rd District, manungod sa to yung pagsabat kan na bagong taon na silpagtagalikod ka na 2024. Yan, tabi pa rin. Ito yung mga dagdag na informasyon. Jimmy Nasalita, DCGB News. Happy New Year. Thank you so much, kumpadreng Jimmy. Happy New Year sa imo. Sitwasyon dyan, hali sa 3rd Distrito kan Albay. Baad lamang. Oy, mga parantabay, dari man lamang kami digdi ni Padignal. Bit barang na matimo-timo. Ida kun mga sumangharan nila mang mag-antabay dyan igo barang kaming matimo-timo ni Padignal Dabaldo pang sabat sa bagong taon. Sige, idiretsutan mga istorya dyan sa luwas, sitwasyon, aram mo Padignal, ining katrangkilohan na ini, taod-taod tibad mahilingtan, bungkaras ka kang purtukan. Kaya ingat lang tabi ka mo ha, ingat-ingat lang. Nasa linya, si Karen Nicole Ala. Karen, advance Happy New Year. Good evening, location mo. Kumusta po? Happy New Year man po sa imo asin kay Kuya Naljan. Actually, ang sitwasyon digdi sa Sentro kan Legazpi, dahil sa natapos ang misa sa halos garakulang simbahan digdi arog ka na St. Raphael de Archangel, ining sa may St. Jude Tadeos, doon na tabi Sir Pio digdi sa may Albay Cathedral. Para mientras, naging matao sa mga oras na ini, ang tinampuhan na ni sa simbahan na ini, mata medyo mapagalan sa kayanta, limitado na sanaan mga jeep na nagpaparasada, kaya aralatan anggad ang ibang mga pasayro. Din Sir Pio, sa pag-urunta, ang tabay man yato digdi sa may palibot, na mamati ta ng pigpupunan na kan iba, ang pagpaputok nin mga firecrackers, iba man na nagaturutot na, bang pigalat ining pagsangli kan taon. Kunyaon ka man tabi digdi Sir Pio sa Sentro kan Legazpi, mas maribok pa sa turutot buda paputok. Ang mga motor na pigpapataralog agad na maray ang pambutso, makikigdig ka pati sa totoo sana,
ano, maski sisay man na nasa luwas mo niyan, magtaga-ingat na sana. Minapurunan, iba minapadalalagan ka na auto asin motor na minataronog ti malagom, antambutyo. Entras tanto tabi Sir Pio, di sa may embarkadero, uli sa may tower kalimba, pagkakaigwa tabi nin fireworks display taud-taud pag abot ni na alas 12 pasado, iyat, pag-welcome ka ni year 2025. Di igwan na tabi dyan ni nagbubuhi na kan paputok, nagakapira na. Yung mga nagkakapira na tabi Sir Pio, halos ang tanog, galing na sa pang sinturo ni Uda, susurulod-surod baga tabi Sir Pio. Igwan na ni nagbubuhi kan. Itong mga motorsiklong ang tanog pang rimate, igwan na nagdadalagan dyan. Joy Sir Pio, tama ka dyan. Actually, maski sa estasyon ta, tangugulo ng gal, makikigagawas kay pupuro pahingalo ka kidit. Di ka magkapahingalo ta, makusugulon ang tanog, makikigig ka pati. Disturbong plus na, ano? Ang gal. O, kunyan, ang panahon, kumusta na ang panahon dyan? Di man po Sir Pio, di man nagturo tagiti, maray man po. Actually, maski di kitang nasisinag na star digdi sa may langit, okay man po ang panahon, di man naturo tagiti. Yan. Kaya medyo buwelo man sa mga tao. Tungunyan tabi Sir Pio, digdi sa may Lapu-Lapu Street, digdi sa may St. Jude Tadeus Parish. Ang mga aki ang nagatuminar digdi, kung maagi ka digdi, puro mga aki ang masarabat sa imo, nagaturotot. Ang tabi Sir Pio, ang latest digdi sa sentro kan syudad ni Legazpi, Karen Ala, Prospero Anyo tabi sa imo, with boy, DCGB News. Thank you so much, Karen. Dyan sa luwas, kasabay si Boy sa mobile. Kung ikaw ka mo makahuron dyan, Karen, na mga nagtatrabaho araw kaining oras, pareho tayong nagtatrabaho. Halimbawa, mga security guards, ano pa, o istoryahon talamang, makahuron talamang, kumusta matiano, ang araw kaining trabaho na New Year, nasa duty. May mga security guards baga dyan, nagtitienda, kung ikaw nagtienda na ning balot, nin penoy, kahurunon ta. Good night, that tonight's gonna Mga pulis, yan, that you matawan ta sindaman ning Inorabuena. good night. Mga naka-duty arog ta. Nag-antabay kan sitwasyon. Good night, that you Dumang kita sa Premier Distrito kan Albay. Aramon ta daw. Anda ng informasyon ni kumpadreng Jomar Bien. Pading Jomar, baray na banggi. Happy New Year tabi. Salamat pa rin Pio. Happy New Year. Happy New Year sa Gabos. Uli ako sa plaza ng tabako. Wala ng tao, pero may concert. May konsyerto. Dahil ang tao. Dahil ng tawo. May kaya di si Paring Pio sa misa. Ano itong ang ginagpon sa misa. Kaya pag alas 9, puro liyan sa tao. Yun. Pero hindi sa City Plaza, ikaw rin banda na nagtutugtog. Siguro sa LGU ini na nag-entertain. Kan mga, iba man na nagkapira pang mga padis sa plaza. Padis inda. Roger Yan, Ronda. Iba aha. nagkakapira ang padis sa plaza. Oho. Pero, wala na sa crowd. Nagpuruli na pagkatapos ng misa. Iyo. Lalo pat medyo dumog-dumog pa ang tinampo ang mga agihan di pa rin Pio, tainuran man kasubago. Kaya manipis na. Mahiling mo na talaga digdi. Paris-padis, restoryahan, marirahay ang sitwasyon kayo ning nakatukaw sa Oo. plaza digdi sa suto ko mga alaba na pangduwahan. Ano na naman ang nahiling mong an? Ano naman an? Ano daw kung i-zoom ko ini. Kasi baka mahiling kan magurang ini, madali pa kayo. Duwang tukawan, duwang padis, so lalaki baga nakatukaw. So kamot nakahunat digdi sa urandigan, nakahurandig sa babayi. Si Ram sana. Diyos, sana. Nakakabig-kabig kinit. Oh. Taragilid na ang posisyon. Bako ng street ang tukaw. Sa ipig dodoot. At mga amigo tang pulis, arari uligdi. Mga duty sa Yan. pulis, mga pulis. Good morning, good evening, sir. Yan. Kumusta sa Pasay Oriental? Live kita sa DCGB, Legazpi. Kumusta, sir? Wala man na rimalaso sa misa ko yan. Ano yung sinapading Pio
posisyon sa Kantukan Plaza Tubangan kang Simbahan. simbahan. Oho. Si Sir Bilyen. Ano sir, kumusta sir ang Pasi Orden? Peaceful man po, sir, ang... Karoon na Panipiyo. Hello, maray na banggi tabi, sir. Happy New Year. Si Pio Fernandez tabi ni kan DCGB Legazpi. Opo, sir, maray na bang man po, Happy New Year po. Oho, kumusta ang monitoring ka na pass orden dyan tabi? Sagkod sa mga oras din ni sir sa indong area of responsibility. Go ahead tabi. Sa ngunyan po, peaceful pa man po ang palibot po, sir, kang sa Tabaco City. Very good, very good. Ano tabi na? Opo. On a personal basis, kumusta ang pagmati man na kita araw kayo ni parareho na ang kadaklan, mayoriya na sa pag-ugma na sa pamilya, kita na sa luwas, yaon dyan nagtatrabaho kan responsibilidad. Ano tabi ang namamatian mo kayong tabi, sir? Opo, magma po. Mhm. Pagsabat po kang bagong taon po. Maski nasa trabaho, ano po? Opo, sir. Ayun. O sige tabi, di anong oras ang sa imong tour of duty dyan? Hanggang magaga po, sir. Ang tour of duty na mga naka-duty lang po. Ayun. Oho. Pero ining sa imong pag-duty niya na matanga sa Good New Year, taon-taon ikaw nakaaraw kay ning destino mo tabing oras, Ober? Opo, sir, opo. Ayun. Depende po sa bigtang duty detail kang operation po. Halimbawa New Year's duty ka or Christmas duty. Yun, oho. Di Opo. sanay naman sa araw kay ning sistema tabi, ano sir? Opo, sir, opo. O di sige, babuhay ka mo dyan sa Tabaco City MPS. Happy New Year sa imo tabi, sir. Opo, salamat po, sir. Happy New Year din po. Pading Jomar. Okay, thank you very much Sir Bilyen. Siya ang bagbalikang team leader. Sir, team leader kay Riven niya si Siglos, si Madam Cruzana, Diaz, si Sales yun taro. Okay. So, na mantinidong nakabantay. Pare, dulo kong taso. Salamat tabi. Dulo kong taon ning so mga parating jakibalo. Yan, oho. Uyo baga Alam ano. daw. Yan. Dulo kong daw. Mabanyo lang akong tinampo. Sige. Dahil pa dyan, dahil pa nagbubuhi dyan yung mga paputok pa ding Jomar, ano? Dahil pa. Ay, kasubago, kung pinatabi pa ding piyo. Matindi na. Mga fireworks, baga. So, sa taas. Oho. Bakong so, puro pira man ang nagpapapurutok digdi. Ang sa mga gilid-gilid, sa mga burong barangay pa rin piyo, ang madali mo sa mga buga, Boga. Yan. sa daitong pigbakal, gili mo lang. Yan. Pero kasubago, well, napasinay ako din sa tabako from malilipot. Dakula kung nasa tanong na sa mga fireworks baga. Pero from mga pribadong residensya, gustong sabihin pa din, gwapa man kira talagang nagkapirang mga nagasto para pagayunon ang para palayog kayo ng mga fireworks na Iyo, ini. iyo. Ang paratinda di Kibalo, tarik kayo ni Padigpiyo, Sige daw. dito sa may plaza, ayan, saro, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Ito natatala ko din paratinda Kibalo. Tarning-taning sinda. Bako man, may direstensya man may ng mga tulong distansya. dupa. Oho. Mga tulong dupa kada saro. Yan. Manahay, Oho. ayaw madulok daw kita. Yan. Sige daw, tabi. Manahay, kumusta ang benta? Maluya. Uy, kahirak man. Taga ka, anong barangay ka? Sa Baton. Live kita sa DCTV na radyo. Ano mga tinda mo dyan? Ano? Chicharon na chicharon baboy. Iyo, anong ngaran mo Manahay? Emily. Emily, kahurunong kakangang kurme si Pio Fernandez. Pio, si Emily. Hello, Manay Emily. Hello po. Manay Emily, hello, Maray Nabanggi. Hello po, nadadagog batabi ako, Manay Emily. Iyo po. Ayun, oho, si Pio Fernandez ini kan DCGB sa Legazpi. So, kumusta ang pagmati tabi ta araw kay ni maski New Year sige sa nang hanap buhay matanga tabi. Tsaga-tsaga lang po maski maluyang barakalan. Oho, perang taong ka nang paratin na ning balot tabi Manay Emily.
Haloy na po. Haloy Haloy na. na po ang paratinda. Oho. Di, maski ba kung New Year talaga nagpapamatanga ka dyan? Iyo po, minsan po, hanggang alas 2 na maaga po ako rin Mhm. nagtitinda. Nya paano man so pag uruog makan pamilya pag arog ka ini tabi? Manay Emily. Po. Paano man so nagsusuro silibrar man kamo ning New Year pag araw kay nita kadaklan baga yaon sa pamilya nagurugma kita nagtatrabaho sa luwas kumusta man kamo tabi nagurugma man kamo pag araw kay ning panahon Yun na nga po, kundi kay po ang bumangtyaga magtinda. Para Ay, po, sus. para po sa mga aki may. ayo pirang aki mo tabi manay Emily Ano po, tulo lang po. oho talagang sakripisyo ano pag araw kay ning buhay estado ning buhay hello Ano po, sir? pag araw kay ni talagang sakripisyo ang kaipuhanan ano. Iyo po. Okay. O di, sige tabi, ano man ang sa imong kunyan? Ano ang sa imong kumbaga wish o gustong mangyari man pag abot kan taon 2025 tabi? Sana po, maray-maray man po ang yung yan, 2025. Hindi na po magpara, sapar po kapag tios. Medyo mag-angat-agas man po. Iyo, oho. Pirang taong ka ng paratsenda ning balot? Hello? Sir? Pirang taon ka na nagtitsenda ning balot tabi? Halo, yun na po ako, sir, dito sa sa pagtinda kay Balot. Oh, di anya pag-arog kay ni, sabi mo pag-arog kay ni medyo maluya ta. Puro igoning pagkaon gayud ano sa harong. Yun na nga po. Pag day man po nagtyaga, day man po kay pagkaon maati, sa pambalong ko sa sulahan. Iyo. Di sagkod anong oras ka diyan matienda ning balot ngunyan? Bale po, nag-start ako de 4 p.m. hanggang 2 a.m. po. Yan, oho. Di sige tabi, Manay Emily, Happy New Year na sana. Ingat ka mo diyan. Salamat. Happy New Year po. Thank you po, sir. Sige tabi. Salamat pa na Emily. Mhm. Aki mo itong nag-abot na may bit-bit man na tinpanindang balot. Tugang mo ito. Tugang itong taro. na. Oo. Oo. So, kasorin pa, pirang taong ka na nagtitindang balot. Luwi na po, sir. Luwi na po kung titinda rin din. Iyo talaga. Yun na po. Mhm. Tugang mo, bali pamilya nindo, pero balot lang. Iyo po. Bale po yung tuwang babae, may sila balutan. Kami ang paratinda nila. Mhm. Okay, nagkalutada ka mo ba? Iyo po, alasada. Iyo. So, iyo yan, Panipio. Salamat man na Emily. Happy New Year. Mhm. So, iyo yan ang hanap buhay ninda magturugang. Mhm. Tugang ni Papa lang itong saro minabot na buhay-buhay na lalaki. Mhm. May bit-bit man na, ano ini, ang alat na may balot. So, bali, 8 na nakapwesto rin sa sarong kalipot na tinampong ini. 8 na din sa uminabot sa tugang. Ugon mo naman. Mabuhay sila dyan. Mabuhay sa pagsakripisyon iyan. Ano, bibindisyonan Iya. sila. Oho. Medyo mga maloy ang binta ninda. Oho. Mm. Pero ang mga makusog ang binta, araw kayo ng so mga, halimbawa, lechon manok. Nyan. Oho. Mga makusog yan. Sudakula ng manok. Sinda susarbit na manok. Daing binta. Ay. Maribo ko nung garing ko ng speaker ka para tingnan kang manok nito. Iyo. Alam. Mm. Hello. Karoon ko daw na madalin eh. Adalin, Oh, Annalyn. mari daw tabi na may iabot kami sa imo. Annalyn. Bata bidbid mo si Madalin Annalyn. tabi pakaray ni Madam Annalyn. So, live kita sa DCGB, Madam Annalyn. Karoon na daw ikaw kung kumusta man ang bita ninyo. Panipio, si Madam Annalyn may tindahan din lechon manok. Oho. Prince Cedric, lechon, baboy, and manok. Tigdiyan sa tumangang kang City Plaza. Mhm. Ikaw sa rupit na naman, bumalik ko. Naman sa may sound. Kumusta man ang bigla nito mag-araw kayo? Nikaroon ka dito yung Fernandez, sabi. Yes, good evening, Madam Annalyn. Hello, Happy New Year. Sir, opo, Happy New Year, sir. O kumusta ang bintahan dyan? Milyones na. Milyones na, sir. Milyones na, sir, ang pag-aaral. Pero that's part of business. Ay, opo. Oho, pirang taon na kamo dyan na nakapwestong araw kayo ng New Year. Kuha na, sir. Matagal na, sir. Oh, okay. Oo. Almost
16 to 17 years na po. Ay, so iyo na talaga ng pagbuhay, tabi ano? Apo, sir. O di anong kunyan, anong namamatian ta? Kadaklan Ay, baga, sa mga pag-araw. oras na to, Oo. sir, sobrang pagod na, pero okay lang. Kinakaya pa naman, sir. Uyo, di anong oras man an sa Indo man na pagsilibrar na sana pamilya ka New Year takadaklan mag-aarog kay ni nag-uurog man na kita nasa trabaho Opo, pa. sir. Minsan nga po, sir, late na. Medyo late na, sir. Oho. O di kumusta ko niyan? Kumusta ko niyan ang bentahan kan ikumpara ka nakalihis na So far, taon? sir, may mga reserve pa po as of now. May mga nakapila pa po nakapa-reserve. Hindi pa siya na. Inaantay ko na lang, sir, ma-sold out to para makapagpahinga na rin kahit pa paano. Oho. O di ano an sa imo man na wish para sa New Year 2025? Siyempre, sir, maliban sa good condition ng business, siyempre po, good health, sir. Nya, buda gulping benta. Opo, sir. Opo. Sige, Happy New Year. Ingat ka mo diyan ha. Happy New Year, sir. Sige, tabi. Thank you very much po. Thank you. Sana, sir, busy talagang maray. Opo. Okay, Sige. thank you very much, Annalyn. Yan si Annalyn. Hindi ako nagbabakal kay Manok pa din na analyze ang Manok. Yan na naman. Masalamat talaga. Iyan na naman, aram ko ng sindikato mo na naman, yun na naman ang pag-uli mo, may bit-bit ka. Nainot na. Lagi ka. Dahil ba, actually, si Mama Annalyn, ining Princess Dick, taga duman ini sa Marilipot. Aha. Magkamirin na kami kay ito pa. Iyo. Kaya pag nabakal ako sa'yo, discounted man talaga. Matik. Discounted. Matik. Ah. Yan, matik. Mhm. So, iyan, panipiyon, sitwasyon digdi may nagpuputok-putok, hindi, taniw na ako digdi sa National Highway, sa Sigabi nyo, in between kang simbahan katolika sa Kakan City Plaza. May mga tao-tao, pero bako na arog ka sa bato, nakulong talaga, pero sa mga oras rin, nag-urulian na. And siguro yung iba nagkaralat na lang yung kitricycle na may namalo na dan pauli. Babalik lang sabi ako balik piyo taon-taon, papasyarantang ibang lugar, itong sa mga nagtitinda kang paputok, pasyaranta. Naman ito nabubugsak sa barangay Pawa, nakataning nanggad sa na mismo kang Bureau of Fire Protection. Iyo. Pasyarant ito taon-taon. Piyon mga paripiyon, mga informasyon na di sa syudad ng Tabaco, Jomar Bian, DCQ. Thank you so much, kumpadre Jomar. Sitwasyon dyan sa Tabaco City. That tonight's gonna be a good night. That tonight's gonna be a good night. That tonight's gonna be a good night. Tonight's the night. Let's live it up. I got my money. Let's spin it up. Go out and smash it. Like oh my God. Jump out that sofa. Let's kick it off. I know that we'll have a ball if we get down and go out and just lose it all. I feel stressed out, I wanna let it go. Let's go way out. Yan. Sarong oras na sana, Padignald. 59 o kaya 60 minutos. 2025 na. Let's play the tank. Compadring Al, Happy New Year Pading Al, location mo. Yes, panidigdig kita sa Southern Patcan, Legazpi. Tama, alas 11 na, mananggad pala, no? Pero digdi iba man talaga ang panahon ng unyan. Limitado pa di ang mga purutukan Oho. na naobserbaran niya to bako arog kumparata kan mga enot na taon na tradisyon ng pag-arog kay ni talagang mamamati mo na ang mga purutukan ngunyan iba ang sitwasyon. Garipig pupugol ano, talagang taon-taon ibibuelo siguro. Siguro pag alas 12 pero ang sarong faktor kayan ba di kung nga tatakulang kay mga paputok. Iyo. Bihira kitang nahilingon niya na maski sa mga turtindahan baga digdi sa rayong barangay. Oh, Kulang ginagtitinda. kumpara ka nakalihis na taon. Oh, maluyang mo niyan dyan ang nagbebenta. Talagang nagtitinda. Oo. Kundi kung gusto mo kipaputok, matuyo ka pa dyan sa Legazpi. Boulevard. Sa Boulevard. Oo, tayo ang Yun. pag-volume kan mga paputok. Mhm. Kaya, so, iuruga ka naman magpasiring dyan. Mhm.
Nagdetiyos na sana sa ibang pigkrear nindang ribok mo niyan. Ang nauuso mo niyan ba digdi sa southern part, lalo ini mga nakamotor, may ginibos sindang style. Na ano naman yan? So turutot baga, Ayo, oho. dakol ang turutot na nagkabarakal digdi Oho. sa tindahan. Oho. Ang ginibo, so tambot so kan motor, binugtakan kihos. Yan. Dangan, itinakod naman sa turutot, Butobot ang luwas. itinakod sa Oh. lubutan kan motor, di ang pagpandar mo, pagsilinyador mo, gari ka man sa nag-aayop kan turutot. Iyunan sunahiling nadadangog kumandig di padingal sa sentro mananggan niya ko ining motor nag-aragi. Butobot kan turutot ang nadadangog. Turutot. Iyuna pala ng suginibo. Ayan, Iyon style. mo maski Kinakan digdig. Oh, maski digdig igwa na padingal. Iyon na pala Iya. nan. O nga ning pamangkin kong saro. Iya sa Oo. kinibo. Ginibo niya ki host, tulong host, bisa tulong man ang motor. Oho. Mo maribukon. Di ang pagdalaga, butobot sa nang butobot ang pagdalaga. wan to sawa talaga ang turutot. Yan, iyo ay kaya pala. Iyo pa di. Bagong uso mo niyan. Oo, mas kinig di iuman ang nakuang ko. Pagod ako nga ni, nagtuturotot, nagmumotor niya ako, nagbubutobot. Ito pala. Itinakod sa tambutso. Uy, Ala pare, niya. tugodaro ka rin. Sige, sige. Daing peligro. Daing peligro. Oo, sige. Kapag para paputok na, delikado ang paputok. Oo. Tapos kay itong panahon, sulig di sa mga bulod. So, butong baga, Yan. mapigayop. Ay, igwa pangunyan kaan. Dahil na ko yan, dahil na akong naili. Bugan na pa Ayan anong na. pigibo, bugan na. Buga, mas yan buga, kulang man digdi, wala na. Iyo. Dahil na ako na, bago na masyado uso yan ngunyan. Ayun na nga, panibagong nagka-discovery. Turutot, itinakod sa tambot sa kan motor may hose. Tama, taya pala. Ayos man baga. Nga laso na ko dyan sa highway pading pag nagakon niya, kung ano ining nakamotor, ano, busina, ini. Ito pala, kinonektar duman sa hose, sa hose, sa tambutso, kaya diretso ang butobot. One to Ayos sawa. Ayun yan ang style nga dyan digdi. I don't know kung taon-taon, baka pag alas 12, siyempre sa iba, nagturoyo man nagbarakal dyan sa Baba. Boulevard kay Paputok. Oho. Pagtubod baga, nakakawarayan kan maraot na espiritu. Yan. Pero ang espiritu kan alak, duro diretso. Walang yaka. Day ako kaan ko niyan. Bagong buhay ako. 12 oras na. Nadangog ko naman sa iba, sa mga kampang ko. So, sarok pa. Abango nga ni kasabago, may kampang man ako. Mabago na nga kita sa inyo yun. Mabago niya piano, mabago Gibran. At lalo araw kayo ni, may linuto man kami digding. Oh. Ini pa day, so Anuan? native na manok. Paabuta ba digding luko-luko ka? Paabuta Tapos, digdi. may sabay na talunan na manok. Uy, siram sana. Pati subulsa mo, mataba mo niyan, salbay ka. Iyon, sana mga simpleng kaugmaan digdi sa bulod baga. Aha. Simple, kanya-kanya man na pamilya, may kanya-kanya man na luto yan. Pag alas 12, nagaribukan dyan sa palibot. Pagkatapos kan, makaraon man. Ayun na yan. Tapos, rinom-inom sa mga barkada, siyempre, puro pamilya. Simpleng kaugmahan mo yan. Iyo. Yan ang pigigibo digdi sa mga hararayong barangay. Igwang kaugmahan dyan ang mangyari pag natapos na itong covered court. Masunod taon. Sinasabi Ay, ko, sana. ang inaugurasyon kan maugba. Kaya nagkaram na baga si Mayor Pido Gabi Senior. Ayan. So, ayan, masarap Kansaro, namin kansaro di ako nakabot mas tiripon. Di ako sinabay kan Ayun, wala. nadagit ako si Luis. Nadagit si Luis. Oh, Pray daw ka. pig ako natataday ka ngayon. Niya ako di ako pinaisikan tao mo. Basta nadamay naman ako ni Edwin Peralta sa Kadimalasan. Ano na naman? Ay, naman kaming doon nabunot. Di, ikaw para sabay-sabay dyan. Imagine mo, 20 asing kumil. Uyugon mo an. May 10 ajis mil. Uyugon mo an. May 2 mil. Oh, Mga 20 man ngayon. oho.
sa kadakulang ka nabunot, kami sa nanidin pero tandai. Dahil ka sumabay siya. Di malas talaga direct na. Katani ka na pag-iriba. Happy New Year, direct Edwin. Oh, iyo, Happy New Year. Happy New Year na sana. Umina po sa ko Suluis, ang ngaran. Kapot ako. Si Pio. Tayo. Kumit bata niya ako. Kami baka man mahilig sa mga group chat na. Oh. Mana ko pinaisikan sa rog nagangaran na Joshua. Ay, nalingawan ka kaya. Day. Mabawi na sana si Sinitar ko ngaya. Mayor Luis. Sinitar ko ngaya itong Joshua ito. Dapat sa ko sa bago so Luis. Nadangog ko, tinaraman. Ano yung mga napunan si Pio? Salamat sa salamat. Happy New Year. Thank you so much, Happy Padingal. Thank you. Thank you. Good night. That tonight's gonna be a good night. Maray na Banggi, Happy New Year sa sakuyang pinsan dyan, Padingal sa Catanduanes. Nakamonitor na kulao na telebisyon. Nakamonitor sinda kay pinsan na Bilain Villalos. Night's gonna be Budak kay Kuya Joven na Villalos. Sa gabos na makakapipinsanan ko dyan sa Karamuran. Dyan sa Catanduanes. Dyan sa kuyang Lupang Tinubuan. Nakamonitor sina dyan. Nakulao na telebisyon. Naka-DCGB. Bilain, maray na Banggi, Happy New Year sa Indo dyan. let's kick it. Sa Bira, Catanduanes, Bilay, nakamonitor pa kamo, tayo ni pinadara ka subago mga 15 minutes ago, sana diretso pa ang pag-monitor nindo. Kay Sir Resty Siapno, so sa kuyang official na barbero, si Resty, maray na kuan tabi, maray na Banggi and Happy New Year tabi sa imo, Sir Resty. Yege. Yan. Digdi kita kay Joshua Bino. Joshua, Happy New Year. Good evening, go ahead. Yes, good evening, Sir Pio. Good evening sa mga parantabay. Happy New Year. Para libot-libot, pagmotor-motor mo dyan sa mga puro barangay, Sir Pio. Dapat marikmat ang mata. Nata ito. Sa minsan may minaapon sa natinampong Iyan. paputok. Iyan Pagsagot na. sa'yo mo, minapos na. Ay, sala man an. Sala yan. Oh. Hindi ako puminagi sa may barangay 24. Oh. Sa Aroinatang ko, nailing ko may uminapon. Mariusip man na. Pag rani-rani ko, nag-aso, pero ito nakapreno akong paloy-luhay. Puminutok bago ko nakanto sa may tangod. Hindi mapo. Ang pigtataunan ka mga firecracker. So nagmumurotor. Dahil ko aram kung pigto yung pigtaunan o darakan sa indama na celebration ko. Di gari alangan nila itapok sa tinampo. Sa kung machimpong may umaging auto, pumutok tamaan ang gulong, diskwido at abutan. Dahil yan pwede. Magpaputok sila. Magtapok kung klarado ang tinampo. Yan. Oh. Buda, makuna ko ta sa tinampo. Iyo. Dahil, halimbawa, dahil mo man mailing tulos na may maagi pala, naitapok mo so paputok. Ba't ang paputok pa lang ngun yung sirpiyo? Marabasa ng pumutok, kahit baga, pag sinabitan mo ang mitsa, kaya may haloy-haloy pang sigod na bago pumuskat. Kunyan, mga marabason. Kaya ito, ang paputok, nakapamanggi ka na, nakapamahaw ka na, mainit ka pa kang bahaw, dahil pa nagpuputok. Ngunyan, automatic. Mga marabaso na. Iyo. Kaya, pasiguro mo niyan, kung magpara motor-motor ka sa mga buro barangay, pero kung sa main highway sa amin, Sir Pio, naglibot-libot kita rin sa Sunan Ligas City, halos klaraduhon ang tinampot tabing Sir Pio dahil mga nagaragid jeep, tricycle, mga privado, kadaklat Sir Pio, ang nagpaparabalik-balik ko niyan sige, relibo, so mga motor na mga makusugon ang tambutso. Yung mana, na pag kung bakit kami ada ang sila halos nagapurok-putok nag-i-respark biyo ang tambutso. Igwa ka dyan ng nailing na mga nakaduting gwardiya, hirakman, mga nakaduty. Istoryahon taman, yung sintro. Nag-libot-libot ako sa sentro nga, Sir, pero naghahanap ako ng gwardiya ko di siguro nag-safety man. Nag-siriptin naman, hirakman. Taga-siripti naman tabi, Sir Piyota. Ini sentrong Legazpi kaya talagang halos klarado na sa tao tabi, Sir Piyo. Ang
matawo-tawo lang grabe tipon-tipon uning mga kabataan digdi sa may partikan Lapu-Lapu. Mga hobinis dyan, ano? Mga hubinis na pag minaagi sumutor na mga makusugon ang tambutso, Mm. kurumbabo naman kikurumbabo bing naga-rulokso, suroriyaw. Pero tama sa obserbasyon mo tabi Sir Pibo ni Sir Al, Mhm. na sa mga oras din talagang manisarok pa sana nagapaputok. Iyo. Posibleng Taod-taod. Reserva taod-taod na mag-alas 12. Nag-agyaw ka suwa ko doon sa tindahan kan paputok ka sa awangan. Gulpi pa ang tao. Matindi pa. Although, Oho. matindi pa. Although sa ibang mga stalls, kunya na, nag-sararay na ta, ubus na garo sa paninda. Pero Yan. sa iba tabi, Sir Pio, talagang gigrupuhan pa ng mga parabakal. Kaya posibleng ang purok-putok talaga kaini, taod-taod. Hold your fire mo na. Hold your fire mo na, Sinda. O tangon yan, maradahog kang putok sa mga kalat-kalat sa nabagang karawat-kawat kan mga aki. Mhm. So, may minapaputok ni na kwetes, iguan ng so, minasiwik mo na, whistle bomb. Mm-mm. Tapos tsaka mina bumbang makusog. Pero so far tabi, Sir Pio, manigsaro pa sana na nudahog tang putok digdi sa lawas, partikular na sa paglibot-libot digdi sa sentro kan Legazpi. Maabot siya kung ditaw na ako sa may pasiring na sa dap-dap. Pigiling ko, may nagdulawas na security guard. O, yan. Ili nga daw, Oho. Oho. Nagaturuta na kan palibot-tulukon ko daw kan Sige mo. daw. Sir, Oh, good yan. evening. Happy New Year, man. Sa security Happy New Year, guard. si Joshua Bino po kan DCGB. Di man problemang makiuron kami sa imo. Teka man managitan. Makikumusta lang kami, sir. Kung kumusta man ang New Year mo, si Sir Pio Fernandez po. Sana DCGB. Sir Pio, si security guard Lina, ligdi sa TikTown. Sir, Yan. Sir Pio, live ka na sa DCGB. Hello. sir. Yes, sir. Good morning. Happy New Year. Sa DCGB tabi kita. Si Pio Fernandez po ini. Sir. Oho, kumusta ang New Year? Sige sa nabagang trabaho. Kumusta ang pagmati na ang kadaklan nag-urog makita nagtatrabaho bilang security guard ka dyan tabi, sir. Kumusta ang pagmati? Ito sir. Actually, nung Christmas, duty rin ako eh. Oo. Gabi. Talaga. Tapos ngayon, panggabi, ganyan talaga sir, kasi trabaho eh. Trabaho. Wala tayong oo. Kasi Oo. kung di naman tayo papasok, wala namang magbabantay dito sa seguridad ng village. Oo. Ilang taong ka nang... Bawal pumaglib. Sa atin, bawal maglib. Ang mga taga... Bawal pumaglib sir. Ilang taong ka nang ganyan ang duty? New Year, Christmas, duty. Ilang taon na? Matagal na sir. Hindi lang New Year tsaka Christmas, pati mabag yun sir. Oo, Talagang duty pa rin. Nako, believe kami sa inyo, mga matatag, ano. Paminsan, sir, inaabot ka din ba paminsan ng lungkot? Ganito, tayo nagtatrabaho ganito, sila nagsasaya? Ay, kuminsan sir, pag may kagaya nito, may nakikita akong mga masasaya sila dyan, medyo nakakaisip din sir ng lungkot. Kaya wala naman tayong magagawa sir kasi parte ng trabaho yan eh. Opo. Ilang taong ka na, sir? 49 na sir. Oh, talaga naman. Mabuhay kayong mga security guards, mga kabady namin pag ganitong mga oras. So, anong oras na ang pagsisilibra ng pamilya ninyo niyan? Mga sa sir, alas 12 sir. Oho, pag uwi mo, tulog, pagod. Pag-uwi ko na lang sir, bawi na lang ako. Oo, asan yung pamilya mo ngayon, sir? Asan pamilya mo? Ginubatan sir, Ginubatan, Alabay. Naku, ginubatan pa. O di sige, ano ang wish mo sa taon 2025? Go ahead po. Sana sa 2025 dapat mabago naman ang mga kalakaran sa dito sa ating bayan, ganyan, kung mga politiko ba sir. Tapos wish mo 2025, duty ka uli. Ang sabi ba sir, may kasabihan ba na pag anong ginawa mo ng ng New Year, isang buong taon nang gano'n ang gagawin. Isang taon ka. Opo. Kung nagiinom ka ng New Year, isang taong kang nagiinom. Kaya ako, naka-duty ako ng New Year.
Isang- taon na po. Isang taong ka ka-duty. Kasi nung nakaraan taon din, sir, ganun din, sir, ang duty ko eh. Gabi din ako noon, sir. Oh, Kaya sige, parang sige. nasanay na rin ako, sir eh. Oh, kumusta? Meron bang nagbibigay dyan sa pakonte-konte? Ito, makain mo lamang, mainom mo lamang dyan, painit-init ka. Meron ba dyan? Meron naman, sir, kasi mababait naman ang mga residente dito sa TikTok. May nagbibigay naman, sir, na sobra-sobra na nga, sir. Hindi ko na makain. Yung isa, binibigay ko na lang dito sa mga, pag may naglalakad dito sa malapit sa akin, binibigay ko na lang kung gusto nila. Sige. Mabuhay ka. Happy New Year, sir. Mabuhay. Ingat kayo dyan. Opo, sir. Mabuhay din kayo, sir. Happy New Year. Happy New Year. Yan. Ano po, sir, yung full name mo, sir? Ernesto Lina. Yan. Ernesto Lina, Sir Pio. Guard sabi dito sa Yan. TikTok. Thank you, sir. Thank you very much. Yan. Oo. Dari kaparehas na pala ni Sir Pio. Pagyo, mula sa mga special locations, Iyo, absent sa kwan. pamilya, present sa komunidad. Correct. Sige. Ayun, tabi, Sir Pio, na paglibot-libot saludo kita sa mga frontliner, mga security guard man na naka-duty, kunya naman sa Batmani na bagong taon. Joshua Bino, BCGB. Salamat Joshua sa dagdag na istorya hali dyan sa luwas. Mabuhay ang mga security guards na pag-araw kaning oras. Laban kong laban ang mga paborito niya dyan na mga barkadatang security guard. Sandali muna Pading Jomar, may caller tayo. Yung mga barkadata man dyan sa Ginubatan. Hello, sa Ligaw. Hello, sir. Sir, Pio. Happy New Good Year. evening. Opo. Happy New Year. Kumusta dyan sa Ligaw? Hindi sa barangay na mo, medyo, ang naradadangog kong dako na Portugal sa sentro. Sa sentro, San Ligaw. Kami kaya, Boss Pio, medyo medyo na hindi kami nasa, medyo mga, we're 5 kilometers away from sentro, kaya medyo, ang Portugal digdi, minimal lang. Oho. Yan. Sige. Happy New Year, boss. Happy New Year man, sir. Tabi, ingat. January, maburubiyahe na naman kita. Oho, okay na subiyahe sa sa Lupi, Maray na. Okay, nagsupa mangging ko, nag-abot kan sa Ronaldo, okay na daa. Very good. Yan. Pero pagbalik pa second week, masabay-sabay man ako ta. Oho. Ma-stress relief kita duman sa Tagaytay. Oho, the best. Oho, sige sir. Happy New Year. Happy New Year, Pio. Thank God you. bless. God bless. Happy New Year man sa pamilya mo. Sige po. Tapos sa buong staff kan DCGB. Thank you so much. God bless. God bless. Okay, sige, sa tuyang mga barkada dyan sa Ligaw, mga listeners, tabi. Certain man in Russia long ago. He was big and strong in his eyes a flaming glow. Most people Sige. Diyan kita sa Premier Distrito. Baltadahan ta si Pading Jomar. such a lovely dear. He could preach the Pading Jomar, what's happening na dyan? Salamat pa rin Pio, location, Barangay Pawa, Kataning ng Bureau of Fire Protection, yung digdihan sobra sa 20 mga pwesto na para tienda kan mga paputok, pyrotechnics, as in iba pa, Kataning sa nakang Bureau of Fire Protection. Oho. Nakulong pakitawong siging barakal pa rin Pio. Ay talagang siguro ibubuhi iyan taod-taod Dakul pa nagbabakal. Dakul pa, and dakul naman, ang day ng laog na pwesto. Oho, sige. Mabinta mo yan. Mabinta, pero darong mga mahal na. Uni may barato ako diging nailing, kwitis. Yan. Susadit na kwitis, 100 pesos, pito. So doroda ko lang kwitis, 20 pesos ang saro. 20 pesos ang saro. Sarong layo yan. May mga kwitis na nasa loob na kanbalde, na so pinaburugsok na ta na dumugday ni. Iyo. Ta tig-require sinda kang Bureau of Fire Protection na may mga balding may tubig na may baybay. Anda kulong digdi pa. Ang kwitis mabinta no. Anda kulong digdi yung mga pyrotechnic fireworks. Igosin ng piccolo. Piccolo. Pigwa? Anong piccolo? May piccolo ka mo? Bawal ang piccolo manay. Bawal na pa rin. Iyo. Oning mga pyrotechnic, mga magayon ini, da Pinali. Da Pinali. Kakulaon ini. Siguro mga
2 feet ang langkaw Ay, dako na. Oo. na dakulang garutubong so di 4. Mhm. Guranong araw kanin no. Guranong araw kanin pinali. Guranong araw ka. Pang pinalinaan. 700. Isus. 700 din eh. Pirang minutos. Tarong bungkar. Pirang minutos dayan na susuloon sana. In daw to nagali na si Manayo. Minali man ini pagkipa layo. Ah. Minali mo yan. Saro sa ng putok yan. Tapos suminawag ka sa itaas. Iyo. Oh. Aerial pa lang pa din. Aerial. Tarong putok lang nini pagabot sa taas. Suminawag ka sa baga. Pinaw, so 700 mo. Pinaw. Roger on that. Taring ng pinakamahal din do digdi. Nasa radyo pa lang kita sa DCGB. DCEC ang ano. Ini ang pinakamahal. Amazing Nebula. Ang araw kang kurano tabi manay. Ang araw kining Amazing Nebula kurano. Ang araw kining kurano manin manay. At sige man dulag naghapon. Ato 5 yan. Ato 5. Naku. Pero dako lining so ano, bako nga araw kining dapinali nasarong layop sana. 20 putok ya, 20 pataas, Iyo, 2,500. Matindi. May Lucky Fountain of Eden. Iba-iba ng ano yan. Crackling Cherry Blossom Fountain. Hindi pa din. So mga nag-relive talaga. Hindi ba ganun? Minapasarali sa itaas. Pero yan manggirari sa ordinary yung fountain na inabutan ko kanaki pa ako. So medyo triangle baga. Sa na ipagkutan sa ano yan, sa tinampo. Sa tinampo. Tapos yung mga lucis na so nagkukupsit, naglalayo. Yan. Naputok ay bako ini. Narumduman ko naputok ano kang inot. So minaputok bagang sa itaas manay. Nasaro-saro na garbola. May nabakala ko ka itong depektibo. Puminutok ka. Di sa ibababa ko sa taas. Puminos nga dyan sampang mo. Nag-iritong baga sa panduko. tapos mga papel kang papel kang ito pa rin sugar tubo, papel. Nagdurukot sa panduko buda sa bado. So, yan. Kumusta man ang binta? Manay, kumusta sa binta rin daw? Okay man. Kumpara ka karoon. Hindi ka mo magpaparatiyenda dito. 24. 24 para tiyenda. Palimpio. Iyo. Mga paputok ini, gabos ang ano ninda, ang tinda. Curious ako, kumpadring Jomar. Sinda mismong nagkuakan duma sa supplier ninda o sa supplier nagdarata. Igo dapat ning special na sistema bakang pagtransportar. Iyo. Manay mapot ginari kami. Paano pagtransport? Pigatod lang ini-design doon, no? Pigatod lang dapat iyo. Iyo, totoo. Saro lang ang para kuha. Si Presidente nindo, si Malaga. Dahil ko na si Malaga. Kaya ang duman sa banyo. Ang importante, mahalaga. Iyo, ang importante, mahalaga. Kay Mr. Raimundo. Ito ang Presidente. Iyo itong garonag supply na dito. Yan. Igwa man na po yan. Igwa ng special na cargo handling system. Yan. Iyo. Tapos pati ang pagtago ninda baga may mga mahigpit na patakaran iyan kung paano niyan. Yan, sige. Kataning kay ni ang Bureau of Fire Protection ano daw kung ano yun si mga naka-duty man yan na mga bombera. Sinasabi ko sa iyo. Nagtirindog din naghahalat ini kay Apod. Sir yan si Fire Marshal. Nagpahingalo na. Sisi ang PIO nindo nga ni Digit. Mga may PIO ka mong bago apuera ang Fire Marshal sa DCGB kita live. Ang Fire Marshal kay Digit yung man ang PIO kang region. Yun, Diba? Opo. Si ano nang ranggo kay ito ni Senior Inspector. Senior Fire Inspector. Edgar Tanyahera. Tanyahura. Yan. Nagpahingalo na ito, minabot pa sana. Well, anyway, yun, 24 hours man kamo sa duty, 24 oras. Marigalit kami mga sadit na palang kamong bumbero na pwedeng pang-responde sa Saradit. Iskinita. Ayuan na rin mga Saradit na bumbero. Para sa Saradit halimbawa mga firecrackers, pwede na yan i-responde. Nagpalibot man kamo mga warning.
Everyday po. Everyday. Nagtauki bandilyo. Nagbabandilyo pa rin kayo. Oo, iyo. Tama. Very good. Para rest tayo na juro timan kita mag-araga, juro timan sila mag-aga. Iyo. 24/7 na pa rin kayo. Yes. Salamat tabi mga sir. So, yun pala yung sitwasyon digdi. Taod-taod, abangan ta na sa nang parak-patak kayo. Iyo. Pero yun ko ang puto kayo ni ba kung manis sa sarang lugar. May mga taga, nani ko digdi, mga taga Malinaw, nagparakal. Iyo. May mga taga Malilipot. Oho. And mga upper barangays. So, sige pa nga rabot kayo. Yes. Pero sisimutod talaga kabusin eh. Kari ibubuhi ang taod-taod eh. Oho. Ayun, ako na pa rin bakanteng na ano yun, nagka-urobos na. So iba man, so mga dispelibagan hindi hanggang itaas. So nung nasa nasalamita, wala na sa mga salanog. Yan. So nung sabi yun, nagkabarakal na. Yan. Sige. Hindi pa rin, yan pa rin mga dagdag pang impormasyon na lidig sa siyudad ng Tabaco, Jomar Bian, DCTV. Thank you so much, Padig Jomar. Hala dyan sa Premier Distrito Canalbay sa Tabaco City. 37 bago magpalis ang taon. Angel face, I love your smile, love your ways, Happy New Year! your style. What can I do to get closer to you? Pagaro ba kayo ni Padingnal, iguanan din mga para pidir ning sira ano. Sa mga pabakal ning sira sa saod. Araw kayo ni kanasida. Just come out, Pait-pait naman. kiss me and say, hands up, baby. Hands up ha, dapat hands up. Kumpleto pa ang mga kamot, ang muro. Na naputukan. Kaya hands up. Itaas ang mga kamot. Dapat kumpleto pa. With your head up in the sky, every day you're walking by. Why don't you ever start looking at me? Stop that game, don't waste your time. Happy New Year kay Sir Resty Siapno. No use to play Sa tuyang barkada, sa kuyang barbero. baby hands. Sir Resty Siapno. Give me your heart, give it hands up, baby hands up. Give me your heart, give me your heart, give me all your love, all your love. O digdi sa DCGB News Online ta ha. Sabi ni Nuk Apon. But yeah, Sir Pio, Happy New Year po. Monitor po sa online. get to the Milky Way. Igitabi ano, Sir Nuk Apon. Si Jocelyn Inoveas. Happy New Year. Rolly Alvarado. Watching from Barangay 57 Dap-Dap, mga taga-Dap-Dap Padingnal sa Indo. Si Rolly Alvarado, Happy New Year tabi sa imo. Si Rosario Aidalia Macaraeg, pakigreet po ng Happy New Year sa Familia Fiel at Imperial sa Ilawod, Kamalig, Albay. Yan, sabi ni Rosario Aidalia Macaraeg. Happy New Year da sa Familia Fiel as in Imperial sa Ilawod, Kamalig. Si Honey Moonlight ng Pidoran, Albay. Shout out sa Napoles family kan Barangay Makasitas. Diyan sa mga taga Pidoran, Honey Moonlight, good evening and advance Happy New Year sa imong diyan. On a holiday, follow me. 30 minutos na sana. New Year na naman. Just come my way, simply kiss me and say, hands up, baby, hands Kompleto pa ba ang mga muro? Aber daw, hands up, kamu tabi, hands up, ano? 1, 2, 3, 4. Ala! Ege! Bira! Ang nakagimatan ta kay ito Padingnal bagaan, misa talaga, alas 11 Padingnal, ning matanga. Tama tapos yan, eksakto ang pagbindisyon kampadi, New Year na.
Kundi nag-evolve ang panahon tapos dahil sa mga paputok na ini, uyan, may nagbimisang alas 7 ang Banggi, may nagbimisang ang alas 9, alas 8. Pero so nakatudan talaga ito, wala na pa din na ano. Yan. Por dahil sa mga paputok-paputok na ini, sa pagtubod na pag minapaputok da, mawara sa mga bad vibes, good vibes lang matada. Mga espiritu del maligno, mga kadimalasan mawara. Paano yan kung maputukan ka? Lalong dinimalas. Bulto ko na paringnan. Nagkurarat na. Botobot na kan saxophone. Garibuyong na yung nagkakanta pa di ano. Kagawad, kapwad, kuing espeho. Happy New Year tabi sa imo kapwad. Nakamonitor. Nagatsaada siya na may suwa. The best yan. Sana may suwa. Uno barang tabi kapwad. So sa tuyang amigo, si Ian ang dapat. Bad lamang mamundagan na so pagkapi-kapi niya to. Iyan ang dapat dyan sa daraga. Attorney Ian Makasinag. Ian Lianeta Makasinag. Happy New Year tabi sa imo. Attorney Ian. Nag-chat man sa kuya through Viber. Iyan ang dapat ikalang pig timing mi para makakape sa Starbucks. Ano lamang dyan tabi kapwad kuing. Kung haran na siguro ang kulyat ano. Pwedeng pinadarang kita rin ni kapwad kuing ning matimo-timo barang. What? Garibuyongo na Joshua ini oh. Joshua, hain ka na Joshua. Si Pio, nag-luway-luway kita padaraga. Kundi naagihan ko ining nagsulod-sulod na sa nang butika, di baga sa Rayang Inikan Bicol Regional Hospital and Medical Center. Uyo man ang ganda no. BRHMC, dating BRTTH. May raya baga di mga butika. Oh, bukas man sinda. May nani ako, Sir Pio, saro na sa nagtada na bukas. Oh. Ang kinagayunan, suhanda ninda para sa bagong taon. Yaw, hindi ka sa lawas kantong ng tindahan. Oho. Mas pinili na magbukas sundo taod-taod ng mga alaunaan magahon. Hindi na maselebrar kan bagong taon sa lawas. Tangani makapag-cater pa man ng mga pasyente baga. Oho. Na naghahanap din bulo. Maki-istorya kita tabi, Sir Pio. Ma'am, may pwede pa akong makausap, ma'am. Si Miss, ano pangalan mo, ma'am? Francesca Vibar po. Francesca Vibar sa radio po ako, ma'am, DCGB. Oho. Nasa linya po si Sir Pio Fernandez. Makikumusta lang kayo, ma'am. Sir Pio, si Madam Francesca. Hello, Madam Francesca. Happy New Year. Happy New Year po, Sir Pio. Opo, kumusta tabi? Ang pagmati taarog ka ini, maski New Year, sige sa ng trabaho. Opo, ganyan talaga po. Dire-diretso lang. Oho, ilang taon na kayo dyan na ganyan ang sistema lagi, maski New Year, ating gabi, diretso. Ano na, sir, mga more than a decade na din kaming ganitong nagsa-celebrate sa labas. Oh, talaga, oo. Yung mga, anong mabentang gamot pag ganitong oras na New Year celebration? Newsep, sir, mga antihistamines, Oo. antipyretic, analgesics po. Yan yung mga sa ubo-ubo ano.
Walang bumibili ng mga yung dapat hindi maputok. Meron naman interview sa sa mga anti-hypertensive, mga pang-high blood, cholesterol. Kumusta ang bentahan pag ganito? Mataas ba or bababa? Di gaano. Kasi nagpe-prepare din yung mga tao sa mga ganitong holiday. Yun, oho. Paano yung familya mo? Asaan, madam, yung familya mo? Nandito po sila. Kasama ko sila. Dyan mo na lang. Sabay-sabay na kayo dyan, ano? Okay, sige. Ano ang wish ninyo para sa New Year? Nag-isip si madam ng wish for New Year. Maganda na po maingay. Masigla, healthy na buhay. Sana kompleto. Kaya lang, sinulang kami. Ay, nako. Sorry to hear that. Ano? Pero ganun pa man, hinihiling ko na maging masaya. Sige. Okay, sige madam. Happy New Year sa inyo dyan, ha? Ingat. Happy New Year, madam. Thank you so much. Okay, salamat po. Thank you. Opo, sige. Thank you din. Vibar po. Francesca Vibar, tabi sa Iyo. Kung pamilya ini, hindi kita lawas kan. Yaong sinda. Puti kaninda. Iyo. Nakaraya bagay ni kan DRHMC. Yeah. Dahil kaya, yun na sana nagsulong-sulong bukas digday. Nahiling ko suanda, nakalatag sulamin sa digi sa lawas kan tindahan. Diyan sinda sa luwas. Yan na talaga nagsilibra. Sige. Kaya ko, sunduan ng oras, mga alaon na ngayon, sir, kami digi naman kami masabat. New Year. So yan tabi, sir Kuyo, na dagdag pang mga istorya, mantang nag-aalat kita. Malibot mo na akong Daraga area, bago naman kita mag-diretso, sir Kuyo, digi sa BRHMC hospital mismo. Tanda ko na kaya, kanakaaging tao na 15 minutos, 20 minutos matapos ang puruto ka na alas 12. Sunod-sunod talaga abot ka ng ambulansya sa ospital. Kaya, Dain ning doktor dyan ngunyan, daing bulong. Dain ning mga daing ngunya. Sige, napaputok na kamo, daing doktor dyan. Para na ako magpuruto lang maramoy. Sige. Tabi, Sir Pio, na dagdag na istorya, sitwasyon digdi sa palibot, Joshua Bino, DCG. Thank you so much, Joshua. Happy New Year pala tabi. Sa pamilya ni Manay Selmang Bahoy. Manay Selmang Bahoy. Happy New Year. Maray na banggi po dyan sa imot sa Rupio tabi. Happy New Year 2025 po dyan sa Indo sa DCGB. Pipaabutan kumampo sa pamilya kan Belyodo dyan sa Taysan, as in sa pamilya kan Arieta and Banyares sa San Jose kan Maslog, as in dyan po sa pamilya kan Agripa sa Oraroy kan Maslog. Happy New Year 2025 po sa Indogabos. Halidigdi sa pamilya Atento kan Barangay 17. Pamilya Atento dyan sa Barangay 17, maray na banggi. Happy New Year. Diyan madatabi kay Teresita Tesing Mitra, pati ang sa iyang agum na si Fred. Happy New Year mandatabi. Happy New Year sa indong mag-agum. Manay Selma, ano lamang ang pinagtitimo-timo nindo dyan? O dyan sa Inabuyan, maray na banggin, Happy New Year. Nakikinig sa from Inabuyan. Sa inangan ining Inabuyan, 3845. Nalingawan ko na kung sa ining Inabuyan. ...20 minutos na sana. 2025 na. Mga taga-Lamba, maray na banggin, Happy New Year, sabi ni 1597 from Lamba. Kumusta ka mo dyan ngunyan sa Lamba?
Gari man agad ibubuhi taod-taod padingnal an Portukan. Abangan tayan. Digdi sa kunyan sa palibot garo da ining pinag-designate na firecracker area de. Asa digdi sa may kunyan sa may boulevard ano. Diyan. Pag-arog ka padingdal na New Year, kinaagahan, anong pigpaparaharanda? So, pansit spaghetti, dyan sa sa indang mga lugar, Disco tracks. Ta pagkunyan baga, puruan pamarahawan na ng puwerte pag New Year. Sandali. Mrs. Folay, nako, yung ating paborito dyan sa Daraga. Happy New Year! Happy New Year po. Mrs. Folay, nako talaga naman. Thank you so much sa palaging pakikinig sa DCGB. Yes, ma'am. Yes, Oo. naman. Hindi. Kumusta ang New Year natin dyan? Yung pag-anticipate ng New Year? Ako naman alas 12 Madali na. Mga 17 minutes na lang, mag-New Year na. Oo. Basta hindi nakakalimot sa inyo. Nako, very good, very good. Thank you so much for being loyal and avid listener po ng DCGB. Ha? Kumusta na ang kwan? Kumusta na ang palibot ninyo dyan? Buti naman. Ayun. Ano bang handa ninyo? Ano bang handa ninyo sa mesa? Ay, ano? Ano po? Ano po? Marami po. Naku, marami. Sana meron din dito sa amin. Kami dito, zero. Wala kami ni Padignal. Sirpi, Happy New Year ha. Happy New Year, Mrs. Folay, sa pamilya, tabi, madam. Happy New Year. Salamat, hindi nyo nakakalimutan. Opo, opo. Kasi dinastati ko kayo, ako hindi nyo inangano. Basta ang sinwelo lang, opo. Opo. Sige po, Happy New Year, madam. Happy New Year. Happy New Year. Sige po. Bye-bye. Tonight's the night. Let's live it up. I got my money. Let's spin it up. Go out and smash it. Like oh my 15 minutos sa Sanapadingnal. that's over. Naku. Kick it off. I know that we'll have a ball if we get down and go out and just lose it all. I feel stressed out. Kumusta daw niya si Manuel? Kung nagdadangog pa si Manuel, ano? O yung parantabay natin sa bigaa. Hello, Happy New Year! Oh, putol-putol. Happy New Year. Happy New Year! Kumusta Happy ang New Year po. New Year dyan sa inyo? Happy New Year ako dyan. What? Oh, zero. Magdala ka ng kuhan pang New Year. Hinatidan pala ako dito ng anak ko. Very good, very good. Anong hinatid dyan sa iyo? Tutas yung pagkain na ito. Very good. Sige, enjoy. Happy New Year. God bless dyan sa inyo. Sige po. Yan. Hinatudan da sinadawang pading mga listener tayo niyan sa biga. Sana may maghatid din dito. Pading na. Oh my God. Jump out that sofa. Let's
14 minutos bago mag alas 12. Bago mag New Year. Just lose it all. I feel stressed out, I wanna let it go. Let's go way out, spaced out, and losing all control. Fill up my cup, Mazel tov. Look at her dancing. Just take it off. Let's paint the town. We'll shut it down. Let's burn the roof. And then we'll do it again. Let's do it. Let's do it. Let's do it. Let's do it. And do it. And do it. Let's live it up. And do it. And do it. And do it. Do it. Do it. Let's do it. Let's do it. Let's do it. 'Cause I got a feeling that tonight's gonna be a good night. That tonight's gonna be a good night. That tonight's gonna be a good, good night. A feeling that tonight's gonna be a good night. That tonight's gonna be a good night. That tonight's gonna be a good, good night. I feel tonight's the night. Hey, let's live it up. Let's live it up. I got my money. Hey, let's spin it up. Let's spin it up. Go out and smash it. Smash it. Like oh my god. Like oh my god. Jump out that sofa. Come on. Let's get off. Fill up my cup. Drink. Mazel tov. Look at her dancing. Move it, move Just it. take it off. Let's paint the town. Paint the town. We'll shut it down. Shut it down. Let's burn the roof. And then we'll do it again. Let's Minabuelta man si Karen Nicole Ala diyan sa sayang location. good night. Karen, what's happening na? That Naputol. Sandali lang, redial. I-reconnect natin. Diyan sa Legazpi area, si Karen. Madali na mag-New Year. Oh. 12 minutos na sana. New Year na. That tonight's gonna be a good, good night. Tonight's the night. Let's live it up. I got my money. Let's spin it up. Uy, si Madam Lucy Castañeda. My God. Tagapagtaram kan DPWH. Let's kick it. Happy New Year tabi, Madam. I know that we'll have Sa familia asin sa siyempre sa indong opisina sa DPWH Region 5. all. I feel stressed. Madam Claire Harire, Let's go kang SM Legazpi. losing all. Madam Claire Harire, Happy New Year. Happy New Year man tabi, Madam Claire. Look at her dancing. O ito naman si Madam na Ana Marie Sarte Onghoko Down. ng Mang Inasal. Madam Ana Marie, Happy New Year sa familia. Tonight's gonna be a good night. Okay na ba yung linya ni Karen? Be a good, good night. Tonight's the night. Let's live it up. I got my money. Salamat po sa pagbati on air. Madam Lucy Castañeda, partner natin dyan sa informasyon sa DPWH Bicol. I know that we'll have a ball if we get down and go out and just lose it all. Balikan ta si Pading Jomar dyan sa Premier Distrito Canalbay. Pading Jomar, location man, what's happening na tabi? Salamat pa rin, Pio. Nagbalyo na ako digi sa may pier kang Ciudad Can Tabaco. Oho. Digi talaga ako minapabot kay alas 12. Oho. Ano yun, mabagarigi sa pamilya ni Mrs. Yan. Hindi lamang kami. Oho. Ayan na, dolphin ang minaragi din motor na ang tambot suday mo na masabutan kung igwapa uday na. Nakaagi pa sana ugaring tama. Uminapod ka sa kuya, nakaagi pa sana. Nakaagi pa sana sutulog kayo ditong trabing libok. Pastidyong plus. Pastidyong plus. Tapos ang tururuta na digdip. Ang nagtagdo na ugaring naman Pading Pio so oran. Oho. Nagpo na pagtagiste kaya hindi ko anong maging araw. Pero hindi nagpa-auroran digdi nagtiripon po na sa luwas. Iyo. So tabo, nagalata pa. Pero 10 minutos na sa napag alas 12 na. Iyo na. Oho. Alam mo, gurminada ang helicopter. Oh, yun na naman. Sa internet. Motorsiklo Ano na na kung kung dumagos digdi dahil diretso digdi sa ating lugar ko. Tumini ko naman sa may pier.
iyon ang namaragpo naman sa mga motor. Actually, yung mga motor ng mga magsugon ang Tambutso. tambutso pa rin piyo. Kaso bago ko pa ini nagkaka-hiriling, mga udto pa ini. Aga, bako pangarap kang karibok sa motor. Oho. Ngunya na hapon, mga maribok ko na, siguro nagsaralida kita tambutso muna ini. Tanay ba ni tukutan araw kayo ng ribok? Tapos, iyan ang panahon na dahil pigudakop mo yan kang pulis. Oo, Yan. dahil na ako. Oho, yan, oho. Ay, may uminahid din tulong gulpi talaga. Grabe ka kusog. Buto-but na plus. Oo, pinalay na kayo talaga sa tambutso kayo ito. Era, of course, ang mga tao nagpupo na magluwas-luwas dahil hilingoninda. From here, nasa tataw ni so fireworks kan city government kuniguaman. And di man pagkasan natin dugang ko, parin piyo, sa may haran niya ako sa gate camper. Oho. Di mo man madadangog so busi naman butubot kan mga ferry boat. Yan, mabutubot man ang pag alas 12. Minabutubot sila. Minabutubot yan. Oho. Ang pag alas 12. Kaya lang, lately, yun yung mga nakaagi, natatahuban na kang ribok digdi sa luwas. Natatahuban. Oho. Tatawad kayo niya, ralampusan naman kayo didikan sa mga planggana. Yan. Sigurado yan panipiyo. Ralampusan andyan. Nag-prepare talaga maski araw kayo na nag-uran-uran eh. Unin na, nagpupo na magruluwasan sa Yun na. Doon na kita. Bonifacio. Yan. Nagpupo na. Paripiyo, siguro, pag alas 12, itaw ko naman kung sa ibang mga pag-iriba. Taon tao, nang alas 12, ako nag-report. Iba naman daw. Kasi nare-reparo ko. Pero dahil na nakaka-report sa mga pag-iribang alas 12, ito Pilipinas na timing ako. 7 minutos sa sana pati. Sige naman, takot na rin mo kapag na si Iba. Si Iba na lang, si Iba naman mag-report yung sitwasyon na eksaktong pagsabatkan bagong taon. Hindi sa sinad ka tabako. Jomar Bien, DCG. Salamat, kumpadre Jomar. Happy New Year sa imo dyan sa Tabaco City. 7 minutos sa sana bago mag-abot ang New Year. Bueltadaan na si Karen Nicole Lala. Karen, location man, what's happening na Karen? Yes, Sir Tion. Actually, live kita digdi sa tindahan kan mga paputok sa may Sawangan Park. Kung sa maski minuto sa sanaan tigalat bago magsangli ang taon, sa pulpa, nagbabarakal ng gadji paputok. Asin mo niyan, maugmao na ibang mga palatienda dahil sa nakabawi-bawi na sindangon niyan. And actually, may mga naiiling na kita sa Pio na nagsisirado na. Sa iba, ubos na. Ngunyan sa Pio, balon sa daw kauronon ini si Ma'am Gina Baldano. Ini sa mga maugmao na palatienda ngunyan na nakakabawi-bawi na sa iyang benta. Madam, nagpapita ngunyan sa DCGB. Marina Bagi po ang benta. Pagsinga na kita digay, mag-alas 12 na siguro. Oho. Madam, maray na banggi Happy New Year. Si Pio Fernandez tabi ini kan DCGB. Apo. Kumusta ang benta tabi? Uni ba sir, nakulunong pa kaming tada na paputok sa taon 24 day kami benta. Kumusta ngunya? Nakabawi-bawi na kamo tabi? Oo. Nakabawi-bawi na kamo ngunya ning benta? Siguro, dahil pa man kami nagbibilang ng binta kung talagang bawi kami. Nakulong naman ang tada amin. Bay nagbabakal pa man dyan ng dakol. Ikaw pa man mga aki-aki. Oho. Kumusta ang pagsilibrar mo kan New Year? Mauli ka na? Ay, dahil pa po, di na kami bagsingan sa Sawangan Park. Pero kung mga aki, kaya rito nasa arong. Very good, very good. Pero ang taong ka araw ka ng pagsilibrar ka New Year sa luwas? Kung perang taon na kami nagtitinda, yun na ini. Ayun na talaga buhay. O di sige tabi, Happy New Year manay. Sige po, Happy New Year man po. Happy New Year, sige. Alright, Sir Pio. Actually, ang Sawangan Park ngunyan, sentro na nin man lain-lain na tanog bago magsabat ng bagong taon. Yaw na nang gadigdian mga makaskasunan pati minapadalalaga na motor buda auto. Nagari namin na puro ngak-pungak ang mga tambutso buda nagpuputok-putok na. And actually, may mga naiiling man po kitang mga magkapilang pamilya na nagme-medya noche digdi sa may park habang pigalat ang pagsalida kan taon. Roger, thank you so much, sabi Sir Pio. Happy New Year. Ala, this is GP News. Diyan kita kay Padingal. 5 minutos bago magabot ang New Year 2025. Kumpadre Al, ano na dyan ang sitwasyon? Yes,
pa din, nagpo na magre-revoke. Oh. Ang mga motor, mga paputok. Ayan, no? Iyon na. Iyon na. Oo. Naputol ka pa dingal. Oh, yun na. 4 minutos. Yan. Marandara na. Revoke ka na yun. Ayaw na yun. Gari helikopter. Naunahan mo yan, turutot na yan. Turutot sa tambutso. Yun na yan ang bagong revoke mo niyan. Namadadawag mo. Yan pa. Oh. Yan. Tamagin sa location ko. Gari helikopter. Turutot sa tambutso. Yun na yan. Ayan. Baro na gari helikopter na minaw. Sige, handa na ka mo. 2 minutos pa dingal. O yun na. Jesus Mario Josep. Kaya na bagaso. Yung planong matandi. 2 minutos sa sana. 2 minutos. Pero mas maray na yun sa ding biligro masyado. Ang delikado lang kung nga makaskaso minapadar lang ang bata. Hindi baga sa southern part, digdi sa may area ko. May mga road widening, baka delikado sila magkaurulog dyan sa gilid. Dali sa inagihan ako kwitis. Nadali ka kan kwitis. Inagihan ka inagihan sa likod kan kwitis. So yun yan ang revoke digdi ko yan. Alas 12 na. Madali na. 2 minutos sa sana. Yun na yun. Sige. Yun na yun ang Purutukan portion kan bagong taon. Welcome 2025. Ang sitwasyon ko niyan digdi sa southern part kan Legazpi. Yun na yun mga maribokunan motor, kanya-kanya ng pakarampak kan mga planggana. At hindi pa mga ribok, pati na mga marites. Sa mga marites, kasabay ng mga maribokon ko niyan. Parte na yan kan pagpaali kan maraw na espiritu da. Sabi kan pagtubod kan iba. Na dapat mag-rear ka ngunyan kiribok. Nangani na makahali o magkarali ang mga Udimon sa panibot. Kadimalasan. Kadimalasan. Kaya yung kita digdi, pwesto kita para mahali man sa buhay tan kadimalasan. Lalo sa mga rapol. Lagi yaka. Nakasabay nila ito. O, yun na, Di pa. Gari na gadi aeroplano? Garo aeroplano na? Yun yan, tabi. Padayan. Sige. Tama ka sa pagpagiriba. Sige. Happy New Year. Happy New Year pa rin nga. 1 minuto. I-ready mo yung paliso pang rimati kay Kim Jong-un. So mga pasabog ka dyan ni Kim Jong-un. Si Joshua Pino nasa linya. Joshua sa oras na 50 segundos bago mag-New Year. Joshua, good morning. Ayan na si Joshua. Yes, Sepio. Yan. Happy New Year na. 40 segundos na sana. Una ang location ko sa Laogan DRHMC. Kung tigata na kuan palibot kan kalangitan, sige na sana ang pula puti. Matindi na. Nagaliliwanag na sa natabi Sirpio. Sa kusog kan mga fireworks display kung magka-irintindanuganin kung saan na mga lokasyon ini. Binuhian na sa mga fireworks. Nakabulo na. So mga liwanag, nagdurdaraga na sa kalangitan tabi Sirpio na kabilo na purutukan sa mga oras na ito na. Dali, count na tayo. 5 seconds. 5, 4, 3, 2, 1. Happy New Year! Happy New Year! Yun na! Happy New Year na! Salamat sa mahal na Diyos! 2025! Putok-putok na dyan, Joshua! Wala to una, Sirpio, ang pagliwanag ng langit noon. May mga green, pula, orange, yellow, ang purutukan tabi digdi Sirpio na pigata na uta na kulawag ka direction si bagatabi Sirpio puro building. Mahiling mo sana so pagliwanag kan langit ibang kolor. Garo na baga so gira duman sa Medio Oriente na pigpaliwanagan na so Iraq. May minasiwik na siya ng may napotok. Pero talagang wala to, Sirpio, ang pagliwanag kan langit tabi Sirpio, mailing ta. Matindi. Talagang
kinontrol mo na talaga. Binuhi all Sa out. bagong mga nakaaging oras, pag alas 12 talagang binuhian na rin na nagkarambulang ano daw. Matindi Wala ngunyan. to na. Oho, Dahil nakibang na dahil puro putok na sarili. matindi na. Tunay talagang hinugfire mo ng sumago. Una ko nakapindot sa may ER department. Yan. Sa wala ko, may tunyan, liliwanag, inutang, igwa. Sa tuhod, igwa sa likod, igwa. Yusef, sana daing daraw na pasyente dyan. Daing doktor dyan. Daing doktor, daing anesthesia dyan. May minutog ka rin sa ambulansya. Igwa na. Tumindog ako, ano to siya, putok. Sabi ka ni ambulansya, ibang nga siya nag-iyan, badus nga ito. Isininda. Inot itong pinutukan. Siyam na bulan na kalihis. So, mga empleyado, nagluluwasan man sa iba, nagiling mo na kan paliwanag na kalangit ko. Sabi baga, enjoy mo na bago ang sakuna. Sa perang Sana. minuto kayo na arabutan na kan mga pasyente. Sana. Sana dae. Alerto ka na dyan. Tayo Sige na. na ko tabi, sir, tayo mapalapos kay perang minuto. Experience ta, kada lumapos ang 15 to 20 minutes, nag-aarabutan talaga. Pero sa ngunyan, buhay na buhay talaga tabi, sir, tayo ang bagong taon. Makulor na makulor. Kunig di sa may parting kampusin yun, Ola. Maliwanag. Maliwanagod, sir, tayo ang langit, Nag-iluminada. Good mo an. Sige na sa nabagang spot. Talagang binuhi. Binuhi ano? Binuhi na sa mga kasabago, baga pasaro-saro. Pero ngunyan, parayon pagdahugon pa ng putok na sarabay-sabay. Yes. Malibong ka na sana. Kung saan ka makiling, tayo tiro maliwanag. Oy, so mga may atama na ayam kahirakman. Isip yan mga ayam. Tarakot iyan. Grabe ang trauma kaan sa putok, mga ayam. Yan. Di ano na. Dahil pa nagpupundo, Sir Tio. Dahil, Isus Mario. Wala ba ka, 3 minutos na. 3 minutos na, Dominage. Matindi. Dahil pa nagpundoan ko yan. Pagliwanag kan langit, wala to talaga, Matindi. Makusugo ng mga lagabog pati tabi ka, Sir Tio. Talagang lalasikon kayo ng mga dimalas. Matindi. Matindi ang kuan, ngunyan. Good mo, 4 minutos na. Ning parak-patak. Dahil pa nagpupundo. Dahil pa nagpupundo. Sige, sa nabaga ang lagabong digdi wala to, may naliwanag na sana. Tumariri ka 360 degrees. Puro liwanag ang mailing mong langit noon. Kada yan, ay nagsariwanag sa mga taga, BRT, nag-selfie. Tulokot na daw. Yan. Talaga, nagka-picturean pala. Yan. Siyempre, Happy New Year. Nagka-tipon tadi siyempre, sa mga oras na yun na Bad taon ko na waraga sa sinda. Bad talaga. Waraga sa kanya-kanya ng durumanan kunsay na station sinda. Isus, ugmahon. Yan. Magmahon. Ano baga? Happy bago ang sakuna. Sana daiman. Sana daiman. Pero iyon pangapunan talaga ba? Kaya mga nakagi pangaldaw na sana daiman talaga kay Arog Kene, matambay kita ng pirang minuto di kita di Serpio. Sana, di kay umabot na naputukan. Yan. Sige. Ayun tayo Serpio, Happy New Year. Mabalik na sana ako taon-taon pag may mga development. At presenting ini talagang wala to pa ang liwanag kan langit. Just Mabino, DCGB. Happy New Year! Binuhi talaga puro putok mo na paliwanag. 5 minutos na makalihis ang bagong taon. Pading Jimmy, Chief Jimmy, what's happening dyan? Yes, namarong pulborana, sabi pa di, Naku, ang kapalibutan. binuhi na. Sa mga oras na yun ay pananggad nagkukulpaan na bulok-bulok ang mga paputok. Rapid fire. Dahil talagang padumanan mga body spirit ko niyan. Sabi pa di. Ay, lumulag ko sa baba, sa taas, ikaw ang putok. Mario, matindi. Dahil naubos ko niyan ang 13-month pay. So,
So akap. Ano pa nga? So akap. Mga benepisyo. Oh, so akap. Akap. Yan. Oo, yun. Sinurong subala pa rin. Dahil naubos. Day pa nagpupundo 5 minutos na. Supla lang 5 minutos ka ro. Matinding laban, matinding gira. Grabing kwartang sinubsuban mo niyan. Oho. Ano silang mapalaya sa mga body spirit. Oho. Ay, sa pagiling ko kani sa aga, klarado sa tuyang kapalibutan. Sa'yo matago ka ng sitwasyon na eh. Sa mga oras na eh. Oho. Ang kalangitan, sigan manibaybang kulol pati, ka mga puwerte. Mhm. Pagkarinig ang sabi nga ni Diyos sa 360 degrees, iyo ang mahiling mo, ang manibaybang sa baba, may mga kwitis pang baba, may kwitis pang taas. Matindi. Iyo ang sangon yan, matindi talaga. As in, igwa pa sa mga naguguyod kan mga kung ano-ano, magkausa ka na sa nakiribok, Oho. sa mga tinampuan, mga motor, mga makusugunan na tambutso. Mhm. Sa sangon yan, sabi pa de, ang karahayan ta, kumpara ka na nakaaging mga tao na pag-observer niya to, Mhm. igwa na kitang naredadangog na dalagan ki ambulansya. Pero ngunyan, dahil Dahil pakitang pa. naredadangog, Oho. gusto sabihin, dahil man ki masyadong, dahil man ki emergency, Oho. emergency na kayo panidalagan sa hospital tabi pa di. Sana dahil man sudo na matapos yung mag-aga. Mhm. Sige. Yan, tabi pa din, sa mga dagdag na informasyon, Jimmy na salita, Happy New Year and God bless us all. Happy New Year! Pading Jimmy, Chief Jimmy. Ugon bang pading na? Sige pa ang parak-patak. Talagang tama sa tuyang bana-bana. Ibubuhian pag New Year talaga. Sobra 5 minutos na. May putok sa itaas, putok sa ibaba. Liwanag na tudo-tudo. Happy New Year kay Madam Rochelle dyan sa Ako Bicol. Salamat sa mahal na Diyos. Nakaabot pa kita pa ding nalano. Ipamibi niya to as in ipanarig ang gabo sa mahal na Diyos, ha? Let's paint the town. We'll shut it down. Let's burn the roof. And then we'll do it again. Let's do it. Let's do it. Let's do it. Let's do it. And do it. And do it. Let's live it up and do it. Sana daing ipigdadalagan mo niyan dyan sa Bicol Regional Hospital and Medical Center, yung dating BRTTH. I got a feeling. Naka-standby dyan si Joshua. Jump out that sofa. Let's kick it. Oh. I know that we'll have a ball if we Matindi, luwin nagliwanag ang kalangitan. Premier Segundo Distrito Canalbay. Binuhi sa mga paputok. spaced out and losing our control. Fill up. Solo. So 13 month. So akap. So bonus. So AX. Oh. Let's paint the town. We'll shut it down. Let's burn the Tama si Pading Jimmy, Chief Jimmy. Daing padumanan mo niyan sa mga mal-espirito. Saan ka matago ka yan? Na putok na wala to. Itaas baba. Just lose it all. I feel stressed out. I wanna let it go. Let's go way out, spaced out and losing our control. Fill up my cup. Mazel tov. Look at her dancing. Just take it off. Let's paint the town. We'll shut it down. Let's burn the roof. And then we'll do it again. Let's do it. Let's do it. Let's do it. Let's do it. And do it. And do it. Let's live it up and do it. And do it. And do it. Do it. Do it. Let's do it. Let's do it. Let's do it. 'Cause I got a feeling that tonight's gonna be a good night. That tonight's gonna be a good night. That tonight's gonna be a good night. A feeling Happy New Year sa bilog na pamilya. a good night. That tonight's gonna be Ini po ang DCGB special broadcast. gonna be a good Ngunyan na taon 2025. tonight's the night. Hey, let's live it up. Let's live it up. I got my money. Hey, let's spend it. Miyerkules na ngunyan, 1 de Enero. Oh my God. Primerong 6 minutos. Let's get Kantaon. oh, fill up my cup. Drink. Mazel tov. Look at her dancing. Just take it off. Let's paint the town. We'll shut it down. Let's burn the roof. And then we'll do it again.
let's do it, let's do it, let's do it, let's do it, and do it, and do it. Let's live it up and do it, and do it, and do it, do it, do it. Let's do it, let's do it, let's do it, do it, do it, do it. Here we come, here we go. We gotta rock, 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 rock. Easy come, easy go. Now we on top. Feel the shot, body rock, rock it, don't stop. Round and round, up and down, around the clock. Monday, Tuesday, Wednesday, and Thursday, Friday, Saturday, Saturday to Sunday. Get with us, you know what we say. Party every day, party every day, and I'm feeling that tonight's gonna be a good. O sige tabi ano? Sa aga susumadahon na lang iyan tabi. Kan bilog na tropa, news team asin ka newsroom. Ang pangyayari. Mga pangyayari tabi ano? Sa pangarang kabilog na puwersa. Not unless they goning flash report dyan ha. Dahil man pa ding nalpa. Walang signal yung ating tropa. Fill up my cup, Mazel tov. Look at her dancing, just take it off. Let's paint the town, we'll shut it down. Let's burn the roof. Medyo ka na pa ding nal, medyo kalmado na. Let's do it, Ha? do it. Ingat-ingat tabi. So mga yaon dyan sa kalye, igwanin mga tibad mag-interest yan, magpurot kanday nagpupurutok. Minasabog pa yan paminsan ha. Sa aga, kahirak naman kan mga kunyan, mga street sweepers. Ingat-ingat tabi mga street sweepers ha. Budayan na mga natatambak dyan ng mga papel-papel baga. Dahil yan basta-basta pagpuruton. Diyan sa indong natad. Anibakan sa mga tada-tada kan mga paputok tiba di gwa pa ni natada dyan na nagsabog mapiligruhan dahil man kamutabi lamang ano. Ingat lang. Fill up my cup, Mazel tov. Look at her dancing, just take it off. Let's paint the town, we'll shut it down. Let's burn the roof, and then we'll do it again. Let's do it, let's do it, let's do it. Uy, dyan natabi sa Datag, sa Katanduanes. Uy, sa mga taga-Datag, Karamuran, Katanduanes. Mga kababayan ko dyan sa Karamuran, ano, eto, mga taga-Datag, may nagwamati. May nagdadangog sa Satuya, 8117. Happy New Year, Sir Pio. Bati nyo rin kami sa radio. Dito kami sa Datag, Katanduanes. Sa San Andres, tabi ano? Datag, San Andres, Katanduanes. Maray na aga sa Indo dyan. Happy New Year. Ha? May datag man dyan sa Karamuran and San Andres, Katanduanes. Fill up my cup, Mazel tov. Look at her dancing, just take it off. Let's paint the town, we'll shut it down. Let's burn the roof, and then we'll do it again. Sige, antabayan ng tandit na minutos pa. Sana dahil manin nangyaring insidente ano. Jump out that sofa, let's get off. I know that we'll have a ball if we get down and go out and just lose it all. I feel stressed out, I wanna let it go. Let's go way out, spaced out, and losing all control. Fill up my cup, Mazel tov. Look at her dancing, just take it off. Let's paint the town, we'll shut it down. Let's burn the roof, And then we'll do it again. let's do it, let's do it, let's do it, let's do it, and do it, and do it. Let's live it up and do it, and do it, and do it, do it, do it. Let's do it, let's do it, let's do it. 'Cause I got a feeling that tonight's gonna be a good night. That tonight's gonna be a good night. That tonight's gonna be a good. Oy, sabi ni Roy Morales, nakaantabay siya sa DCGB Live. Happy New Year, Sir Pio. Roy Morales, salamat tabi. Happy New Year, man. Have a fabulous New Year, Sir Pio. Oy, ano ito?
Manuel, nabuhay si Manuel. Have a fabulous New Year, Sir P. And sa gabos, God bless you, sabi ni Baymax Clave, Mimaiski. Si Manuel, may darang pagkaon. Mabuhay ka, Manuel Tutanyes. Oh, nina. May pagkaon na kami, digdi. Happy New Year. Dumigdi ka, Manuel. Shh, Will. Loko-loko kang lalaki ka. Talaga, dahil talaga minapalto si Manuel sa ikaan sa muyang DSWD. May dara si Manny, oh. Puwerte. May kutsara. Mga basket ang kutsara dyan sa ibaba. Yaon si Manny, ang sa muyang technical emeritus. Manny Tutanyes. Talagang dugong GB. Ano, Manny? Di ba sinas? Kumusta na supurok-putok? Tapos na? Tapos sa supurok-putok? Dahil na? Tapos na? Sige pa! Marasa pa. Matindi, ano? Yaon mga tugang si Manuel Tutanyes. Manny T. Ang sa muyang technician emeritus kan Barangay Binanwahan. East ka mo man yan, no? West, yan. Oy, Nanameli, salamat sa pamahawan na ini, oh. Nakadali man siyempre. Namundagan so pagkaon ta pading kunyan, pading nal. Oy, so sa kuyang kunyan, sa kuyang pinsan, sabi ni Bilay, nakapaindak mga yan na tugtog. Sige na, fight na Bilay. Bailihin na dyan. New Year man. So pinsan ko, nakamonitor sa televisyon. Mani, pare kang pigigibo mo. Gari sinihan na telebisyon. Nagbubugawak ang volume. Sa tugtog tangini, oh. Fill up my cup, Mazel tov. Look at her dancing, just take it off. Let's paint the town, we'll shut it down. Let's burn the roof, and then we'll do it again. Let's do it, let's do it, let's do it, let's do it, and do it, and do it. Let's live it up and do it, and do it, and do it, do it. Yes. Let's do it, let's do it, let's do it. Cause I got a feeling. Si Joshua na sa linya. Joshua, anong nangyari na dyan sa ospital? Yes, sabi, Serpio, Irak Minjos, 17 minutos ang uminagi. Para pa man ginag-aabot, Serpio, ni Saro na emergency. Ay, salamat. Thank you, Lord. Salamat. Sana tuloy-tuloy sundo, taon-taon. Yan. Para makauwi na din tayo. Humapit ka digdita, igwang dinara si Manuel. So sa to yung technical emeritus. Yes, yeah. Thank you very much, Kuya Manny. Magdigdig ka ta kasya ini. The best. Sana talaga pag asinsado ng maray. Kontraktor ini duman sa Calamba, Laguna. Pinakadakulan ng kontraktor ni mga subdivision. Si Manny Tutanyes. Yes. Di sumanga ko niya dyan sa BRHMC. Nagralaog na sa kwan. Kanya-kanyang kwarto ready na. Back to work. Back to work now. Back to basic. Pero, thanks Lord. Yan. Irang minuto na ang uminagi tabi, Serpio. Kalmado naman ang palibot. Sa kudgunyan, dahil pa man kinag-aabot na emergency pasyente. Bakuan, arog ka nakaaging taon, Serpio. Pag-observad ka nakaaging taon. 15 minutes, 20 minutes, may minaabot na naging sunod-sunod. Pero, kunyan, as of now, tabi, Serpio, makalapwas itong talagang wala toong purok-putok ang mga fireworks. Sagkod mo niyan tabi, Serpio, dahil man ginagabot pang ambulansya, tricycle, o ano na emergency. Di, kumusta so purok-putok dyan na nahiling mo sa imong vantage area? Maliwanag pa day na. Kalmado na tabi, Serpio. Kalmado na. Actually, ako nga, nagkakalma naman. Para sumago, walang tuwa ako chili-chiling. Medyo nalulak-lulak man yan ako. Pero kunyan,
kalmaduhon na tabi Sir Pio, Mhm. and maging digdi sila og kan ospital, kalmaduhon ang sitwasyon. Iya. Sana mag Diretso na ini. Mhm. o magdiretso na dahil na putukan, Mhm. dahil na aksidente, ligtas Oho. na ang gabos na nagsabat kan bagong taon. O di, ano ang desisyon mo dyan? Anong desisyon mo dyan, Tabi Joshua? Ha? Teka sure. Isagad tang 30? Ha? Pwede, Pwede. Sir Pio. Isagad tang 30? Aso pagkaunig di, kayang-kaya ini. Anyway, may naghahalap naman na Naha. grasya. Sige. Isagad tang 30. Sige. Yung tabi mo na, Sir Pio, na latest dahil digdi sa BRHMC, tranquilohon ang sitwasyon. Happy New Year, Joshua Bino, TCGB. Sige. Iyan po kaya na BRHMC, iyan so dating BRTTH. Mas pinadakulaan mo niyan. Pasilidad, personahes, ekipahes, edipisyos. Ay, daing pinagdadalagan pa. Salamat sa mahal na Diyos. Si Pading Jimmy. Chief Jimmy, what's happening na dyan sa third? Game over? Game over na pare? Game over. Rimatin na. Ubus na so, ubus na so laban? Ubus na so. May saro-saro na sa nang natatadang may Aha. nagpuputok, pero na? Rimatin na? Matin, ubus na? Oh, kalmada na, kalmada. Naubos pati sa sweldo? Oh, pero day pa minadeklara ning ceasefire. Nagkon sa na. Hold mo na. Kuan late pa masabutan kon may buhay pa. Alang iya ka. Ka pa dio. Oh. Doon sa may parting Kitwinan area, may nagpuputok pa. Oho. Pero sa ibang lugar, kung pa na naubos gayod. Igwa pa kayo dumaning mga mal-espirito. Day pa nalawos. Aday na ubos. Nagakuan pa kayo, may buhay pa kayo dyan, body spirit dyan sa may parting yan. Nagasimbag pa. Pero the rest, na. Wala na. May pakonsuelo pa din. May familiar sa lugar. Bungog. Bungog. Oh. Bungog. Ini testingon talaw ngayon. Kung talagang bungog ngayon. Binarabadan kan 5 star. Oho. Kuminiling sa naso lalaki. Sabi kan lalaki, ay, paso. Pero puminos ka na, 5 star baga magkusugon. Sabi kan lalaki, ay, paso. sabi kan mga puyong, bungog. Bungog talaga yung salbahing ini. Bungog talaga yan. Umalik ka dyan. Puminos ka na so 5 star. Paso pa nga ya. Paso nga ya, paso. Dahil lamang ginirabo, dahil nakikig. Bungog talaga. Bungog. Yan, tabi pa rin mga dagdag na informasyon. Jimmy Nasalita, Happy New Year. Happy New Year, compadreng Jimmy Nasalita. Halik dyan sa luwas. Si Rondon Ricafort ka na Provincial Youth and Sports Development Office. Happy New Year, man tabi. Fill up my cup, Mazel Tov. Look at her dancing. The best. Just take it off. Let's paint the town. We'll shut it down. Let's burn the roof. And then we'll do it again. Let's do it. Let's do it. Let's do it. Let's do it and do it and do it. Let's live it up and do it and do it and do it, do it, do it. Let's do it, let's do it, let's do it. 'Cause I got a feeling that tonight's gonna be a good night. That tonight's gonna be a good night. That tonight's gonna be a good, good night. A feeling that tonight's gonna be a good night. That tonight's gonna be a good night. That tonight's gonna be a good, good night. I feel tonight's the night. Hey, let's live it up. Let's live it up. I got my money. Hey, let's spin it up. Let's spin it up. Go out and smash it. Smash it. Like oh my. Disigyado po sa pagarang kambilog na puwersa kan PBN Broadcasting Network Incorporated, radio station DCGB AM
Sa panginot kan samuyang founding chair si Sir George Bayona, Madam Brenda Bayona Luxinan samuyang presidente, Executive Vice President and concurrent Station Managers Glenn J. Barcelon, Vice President for Programming Henry M, News Director Mar Dela, sa admin si Madam Shirley, asin si Madam Muriel, kapangaran ka News Base, Angel, Jen, Mary Joy, sa production si Madam Jaleron, siyempre sa samuyang social media platform si Jimus Barrios kasabay pa dyan, sa IT si Jerome Nico Martinez, ang news team sa luwas, buhay na buhay, Chief Jimmy, Pading Jimmy, Pading Al, Pading Jomar, Joshua, Karen, sa Manibela Henry Mata, technical control sa kuyang kapartner ko niyan, tandem sinda, Pading Nald Baldo sinan samuyang technical emeritus, Manito Tanyez in the house. Siyempre ang samuyang chief tech si Ramir Tanay, Tata Nems Flora, Jun Napolis. Ako po si Pio Fernandez. Happy New Year 2025. Mahal na Diyos ang magantabay. Radyo Balagon ka ito, DCJB Ngunyan, ang naino.